Jerry, tama na nga yan. Marami ka nang nainom eh. Lasing na lasing ka na oh. Ano ba naman, mahal? Hindi pa ako lasing. Sarap-sarap naglabanog niyo rito eh. Ibang-iba sa mga serbesa sa bayan. Alam mo ang magandang gawin mo. Dalan mo ko ng bebot dito para masaya. Sira ulo. Kasama mo ako dumalaw dito kina Eric. Ako na kasintahan mo. Tapos magsasalita ka ng ganyan sa harap ko pa mismo. Hindi ka palasing ha, sa lagay na yan. Hindi ka na nga makaupo ng tuwid eh. Talaga di na mabiro. Hindi pa nga ako lasing. Gusto niyo sumayaw pa ako sa harap niyo eh. Ganda-ganda ng tugtog Hindi nga, Jerry. Tama na yan. Kilala kita eh. Nagmamaoy ka kapag nalalasing ka na ng gusto. Bawal pa naman ang kahit anong sakitan dito sa baryo namin eh. Bawal bugbugan dito, pre. Nakakabagot naman pala buhay niyo rito. Kalain niyo, walang rambulan kapag may pista. Pwede mo naman yon. Ewan ko sa'yo. Bakit pa kasi bigla kang sumulpot dito eh? Bakit mo talaga ka-banding? Diyan na nga muna kayo. Iilang ako. Balik ako agad. Nakakapikong talagang taong yun oh. Matanong kita, Eric. Anong meron? Ibig kong sabihin, hindi naman kasi talaga pwedeng manakit ng kapwa-tao. Pero, bakit parang may bigat yung babala mo kanina? Baka pagtawanan mo lang ako pag sinabi ko eh. Hindi naman. Grabe to. Magkukwento ka lang naman ng konti eh. May lumang paniniwala kasi rito sa baryo namin eh. Bawal magkasakitan ng kahit sino. May espiritu raw kasi ng aswang na namumuga dito sa amin. Magigising siya kapag may dumanak na dugo dahil sa away. Seryoso ba yan? Sabi sa iyo eh. Tatawanan mo lang ako eh. Pero seryoso ako. Lumang paniniwala talaga yan dito sa amin. Paniniwala dito sa baryo nyo. Ang tanong, naniniwala ka ba? Medyo. Medyo. Anong klaseng sagot yan? Medyo kasi kilalang albularyo ang lolo ko rito. Yun nga lang, wala pa naman kasing nangyayaring kababalagan dito sa amin eh. Kaya di rin ako gaanong kumbinsido. Ang akin lang, sumunod sa paniniwala namin. Wala naman kasing mawawala eh. Kung sa bagay, paniniwala nyo naman yun eh. Ang inaalala ko lang ngayon, si Jerry. Di ko nga siya inibita rito. Kasi alam kong barumbado yung taong yun eh. Kaso bigla namang sumulpot. Sinabihan ko nga kanina, di naman siya imbitado, bakit siya pupunta? Kaso ayun, mapilit, ayaw paawat. Anong nangyayari doon? Bakit parang may rambulan? Kala ko ba bawal ang gulo dito? Hindi maganda ang kutob ko. Siguradong dayo ang may kagawan yan. Kuya Eric, yung kaibigan mo na naksak! Anak ng pating naman. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Pwisit na tao talaga yan kahit kailan. Sakit sa ulo. Mga huling bahagi po ng dekada 90 ito nangyari sa isang medyo bukid na bahagi ng Mindanao. Di ko lang sasabihin saan eksakto kasi payapa na kami ngayon na namumuhay dito sa baryo. Ayokong basagin ang kapayapaang yon, lalo at utang namin yon sa lolo kong albularyo. Noon kasi ay may madugong kaguluhan na nangyari sa lugar namin. Binulot ng isang katrabaho ko, wala yatang lamang respeto ang diksyonaryo. Tuloy ay may nagambalan sa isang sinaunang espiritu na matagal nang nahimlay sa ilalim ng lupa ng baryo. Bago ko nga pala makalimutan, ako si Eric, isang simpleng manager sa isang pabrika.
Isa po akong masugid ninyong taga-subaybay. Hiling ko lang po, sana ay tapusin ninyo ang pakikinig dito sa kwento tungkol sa tunay na nangyari sa baryo namin. Ngayon ko lang kasi ito naisip ikwento ng buo. Sana po ay magustuhan ninyo. Sana rin ay mag-subscribe kayo kana Sir Jupiter para mas lumago pa ang kanilang channel. Cardong, ano na po bang kailangan natin gawin? Nabahira na ng dugo ang lupa natin. Baka mamaya, magising ang espiritu sa lupa ng baryo. Sa ngayon ay ikulong muna natin itong lalaki, Kapitan. Pagkatapos ay magsasagawa ako ng pag-aalay ng mga prutas, gulay at mais. Manalangin tayo. Sana makatulong yon para hindi magising si Saling. Diyos ko naman kasi, Jerry. Ano bang nakain mo at bigla ka na lang nanaksak? Sabi ko naman sa'yo, awat na sa pag-inom. Yaon nyo na. Di naman malalim yung sugat niya eh. Gagaling naman yun. Huwag kayo mag-alala. Ako nang bahala sa pagpapagamot nun. Hindi ganon kasimple ang ginawa mong problema, iyo. Nanakit ka. Kaso lang aksidente kang nabangga. Sinaksak mo yung tao. Nadiligan mo ng dugo ang lupa ng baryo namin. Napakalaking problema nito kapag nagising si Saling. Ang weirdo ninyo. Sino ba naman yung sinasabi niyong saling? Ano magigising bang sinasabi ninyo? Jerry, may paniniwala kasi sila rito. May masamang espiritu na nakatira sa ilalim ng lupa ng baryo. Kaya bawal madiligan ng dugo ang kanilang lupa. Dugo na galing sa sakitan at away. Gaya ng ginawa mo. Nagpapatawa ka ba, Carmi? Hindi ako nagpapatawa. Paniniwala talaga nila yun dito. Ang hirap sa'yo. Hindi ka marunong rumespeto sa mga nakakasalamuha mo. Kaya ka nalalagay lagi sa problema eh. Oh, siya. Sige na, sorry na. Hindi na mauulit. Hindi na ako manggugulo rito sa lugar ninyo. Pero, pambobobo pa rin talaga yung paniniwalang yan. Hanep. Humihingi ng tawad pero lusot sa ilong. Bihira tong tayong to. Eh, ano pang gusto ninyong gawin ko? Lumuhod sa harap ninyo at talikan yung mga paa ninyo? Buti nga nagsosorry na ako eh. Pero kung ayaw niyong tanggapin, wala na ako magagawa doon. Bibigay na lang ako ng pampagamot doon sa nadali ko. Bukas na bukas din, pagsikat ng araw, kailangan mo nang umalis. Bago pa manganib ang buhay mo. Sa ngayon, doon ka muna sa selda ng barangay. Napakalaking gulo talaga nitong ginawa mo, Jerry. Sige na. Alis na ako. Maghahanda ako para sa pag-aalay. Eric, Daisy, samahan at tulungan niyo ako. Sige po, Lolo. Mawalang galang na po ka, Ardong. Pero pwede po ba akong tumulong? Makabawi man lang ba sa katarantaduhan nitong nobyo ko? Mas mabuti kung dumito ka lang, Iha. Hindi ligtas sa iyo ang magpagala-gala sa baryo. Mamaya unahin ka pa ni Saling. Naikulong si Jerry sa selda ng barangay hall nung gabing yun. Kami naman ng kapatid kong si Daisy at Lolo Ardong ay naghanda para sa pag-aalay. Doon kami pumunta sa isang clearing na may malaki at malapad na bato. Sa bandang silangan po iyon ng baryo. Sa mismong direksyon kung saan sumisikat ang araw. Pinapaniwalaan kasing doon nakalibing si Saling. Ano na po ang gagawin natin, Lo? Ugas, sindihan natin itong mga palayok ng insinso. Ilagay natin sa bawat gilid ng malaking bato. Pagkatapos mag-usal tayo ng mga orasyon. Susunugin ninyo itong iaalay natin habang nagdarasal ako. Isang buong piraso kada minuto ang isubo ninyo sa apoy. Maliwanag? Naintindihan ko po. Kinakabahan ako, Lolo. Naiintindihan kita po. Pero huwag kang magpapatalo sa pakiramdam na yan. Huwag mong hayaang baliin ka ng kaba o kilabot.
Maaari kasi ang maramdaman ni Saleng, lalo pa at nadiligan na ng dugo ang lupa natin. Ang lamig po kasi. Kahit mahina lang ang ihip ng hangin eh. Nanginginig ang kalamnan ko. Kailangan mo yung tiisin na po. Sige na, magsimula na tayo. Sinindihan ni Lolo Ardong ang 4 na mga palayok ng insenso. Inilagay niya ang mga iyon sa harap, likod at magkabilang gilid ng malapad na bato. Pagkatapos ay naglagay kami ng mga tuyong dahon ng nyog sa ibabaw ng bato. Sinilaban namin yon. Nagsimulang manalangin si Lolo. Una kong sinubo ang isang buong mais sa apoy. Kuya, totoo ba talaga si Saling? Ngayon ka pa nagtanong. Mamaya na tayo mag-usap. Baka maapala ang panalangin ni Lolo. Sige na, ihagis mo na yung isang tangkay ng kangkong. Di ko lang sinasabi kay Daisy kasi ayaw kong lalong kilabutan ang kapatid ko. Pero sa totoo lang ay pinanlalamigan na rin ako ng kalamnan. Pakiramdam ko ay nanunuot sa balat ko ang mainang ihip ng panggabing hangin. Hinagis ko ang isang malaking kamote sa apoy, tapos nagpalinga-linga ako. Pakiramdam ko kasi ay may nagmamasid sa amin. Pero wala naman akong nakitang kahit sino. Ang tahimik na baryo sa likod, palayan sa isang gilid at gubat lang sa harap ang natatanaw ko. Kuya, ayos ka na. Namumutla ka na rin eh. Ha? Oo. Ayos lang ako. Lumalamig lang kasi lalo ang... Diyos ko, ba't biglang lukas ang hangin? Huwag kayong patinag. Huwag kayong matatakot. Tibayan ninyo lang ang kalooban ninyo. Madalangin tayo. Magpatuloy lang tayo sa... Ang apoy? Namatay? Lolo, Hindi maganda to. Nahintakutan kami nang bigla na lang umihip ang napakalakas na hangin. Paikot-ikot yon sa kinalalagyan namin. Pinasayaw noon ang mga puno sa gubat at halos bunutin na ang mga palay sa sakahan. Hindi nga nagtagal ay namatay ang apoy sa malapad na bato. Ayos lang sana kung ang malaking apoy lang sa bato ang pinatay ng hangin. Kaso, pati ang insenso. Ang baga at usok ng palayok tumigil. Lolo, ano na pong gagawin natin? Ano po bang ipinahihiwatig nito? Tumigil ang hangin. Ang lupa. Tingnan ninyo ang lupa sa paligid ng bato. Nanlaki ang mga mata namin sa napansin nang tumigil ang malakas na buyo ng hangin. Sa ilalim ng kalahating buwan ay kitang-kita naming nabahiran ng dugo ang lupa sa paligid ng bato. Natuyot din ang ilang mga damo na naroroon. Dugo? Dugo po ba talaga yan? Paano biglang nagkadugo dyan sa lupa? Dugo talaga yan. Walang tutang dugo yan. Bumalik na tayo sa baryo. Bilisan natin. Kailangan nating balaan ang mga kabaryo natin. Taranta kaming napakaripas pabalik sa pusod ng baryo. Napansin naming sarado naman lahat ng mga kabahayang naroroon. Pahiwatig na naniniwala pa rin talaga ang mga taga sa amin sa lumang alamat. Dumiretso kami kay Kapitan Emil. Nadatnan namin siyang nag-aabang sa bakuran ng barangay hall. Kapitan, Oh, ba't ganyan ang mga itsura ninyo? Bigla kayo napabalik. Tapos na bang pag-aalay? wala nagsaysay ang pag-aalay. Gising na si Saleng.
Ano po? Sigurado ba kayo dyan, Kaardong? Sigurado po kami, Kapitan. Nasaksihan namin mismo ang kakaibang nangyari doon sa malapad na bato. Bigla na lang humangin ang ubod ng lakas. Namatay ang apoy at ang mga insenso. Tapos biglang nagkaroon ng dugo sa paligid ng bato at natuyot ang mga damo. Kailangan mong magmadali, Emil. Sabihan mo ang buong baryo, gising na si Saling. Wala munang lalabas sa kanilang mga bahay. Siguraduhin maglagay ng bawang sa kanilang mga bintana at pinto. Opo, Kaardong. Sasabihan ko ang mga tanod na abisuhan ang buong baryo. Sabihan mo rin sila na magtago kaagad pagkatapos nilang gawin ang trabaho nila. Ang Lolo Ardong ko ay isang bantog na albularyo. Kilala siya hindi lang sa lugar namin, kundi pati na sa mga karatig lalawigan at lungsod. Yun ang dahilan kung bakit walang dala-dalawang isip na sumunod ang mismong kapitan ng baryo sa kanya. Sa tulong ng mga tanod ay inabisuhan niya ang buong baryo. Lo, uuwi po ba tayo? Hindi. Medyo malayo ang bahay natin. Dumito lang tayo sa barangay hall para makakilos agad tayo kapag kailangan. Pumasok nga kami sa barangay hall. Dumiretso kami sa may seldang pinagkukulungan ni Jerry. Nasa labas ng selda, nakaupo si Carmi. Eric, Daisy, bakit nagkagulo sa labas kanina? Sabi ko sa iyo di ba? Hindi pa buong paniniwala ko sa espiritu ng aswang pero sa nasaksihan mismo ng dalawang mata ko, kumbinsido na ako, Carmi. Totoo ang lumang alamat. Kalokohan. Paano naman magiging totoo ang espiritong yan? Eric, dekada 90 na tayo, oy. May mga maligno pa ba sa panahong to? Kung ganon, naniniwala kang may mga elemento nung unang panahon? Kung may mga gadong nilalang noong sinaunang panahon, ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit wala na ngayon? Kailanman, hindi naging totoo yung mga ganyan. Paniniwala lang ng mga ninuno natin yan. Paano naman sa tingin mo nabuo ang mga paniniwalang yan kung wala silang batayan? Aba malay ko. Wala naman akong pakialam sa mga ganyang bagay, Tatang. Di naman ako magkakapero, mabubusog dyan eh. Kita mo na ang problema. Kitang-kita ko. Mga bobo kayo na sumusunod sa mga lumang kwentong bayan. Ang problema, isa kang malaking bobong nagmamarunong. Anong sabi ninyo? Ikaw na mismo ang nagsabi. Wala kang alam. Wala kang pakialam. Tapos ang dami mong dada. Kilala mo Kala mo kabisado mo ang usaping ito. Ibig sabihin, isa kang malaking latang walang laman. Kuha mo. Talagang sinusubukan mo kung matanda ka, ha? Labas niyo ako rito! At makikita mong hinahanap mo. Hindi mo alam kung sino binabangga mo. Uulitin ko, iho. Ikaw mismo ang nagsabing wala kang pakialam. Wala kang alam. Hindi mo alam kung sinong binabangga mo. Hinahamon mo talaga. Anong nangyayari sa akin? Jerry! Ano nangyari sa'yo? Jerry! Jerry, huy! Gumising ka! Jerry! Biglang nilusot ni Lolo Ardong ang isa niyang kamay sa rehas. Bigla niyang tinusok ng kanyang hintuturo ang lieg ni Jerry. Sa isang iglap ay bigla na lang nanlupaypay ang katrabaho ko tsaka nawalan ng malay sa loob ng selda. Ano pong ginawa niyo kay Jerry? Bakit siya biglang nabuwal at hinimatay? Huwag kang mag-alala, iha. Ayos lang ang nobyo mo. Pinatulog ko lang siya para hindi siya maramdaman ng espiritu ng aswang. Itong lalaking to kasi ang ugat ng kaguluhan dito sa baryo ngayon. Kaya malamang na siya ang unang pupunterihin ni Saling.
Sigurado po bang hindi makakapasok dito ang espiritu ng aswang, Lolo? Uurasyonan ko itong barangay hall. Diyan muna kayo. Nagsimulang orasyonan ni Lolo Ardong ang buong barangay hall. Wala siyang pinalagpas na sulok sa loob. Dinasalan niya at naglalagay din siya ng asin nang matapos ay umupo siya roon sa likod ng saradong main door. Kami naman ni Daisy at Carmi ay nanatili sa labas ng selda. Bihira si Lolo. Init ang bumbunan nitong siraulong to. Kilala mo naman si Lolo. Mahirap manalo doon. Kahit anong lusot gawin mo, talagang mahuhuli at mahuhuli pa rin ang utak mo. Eric? Carmi? Makakauwi pa kaya kami ng buhay? Natahimik kami ni Daisy sa tanong ni Carmi. Kung tutuusin kasi sabit lang naman siya sa nobyo niyang si Raulo. Pero kung sa bagay, pinili rin naman niyang manatiling kasintahan ni Jerry. Kaya kahit paano ay naisip ko ring may kasalanan din siya sa sarili niyang sinapit. Naputol ang pag-iisip ko nang magsalita ang kapatid ko. Ate, paprangkahin na kita ha. Walang kasiguraduhan ng mga buhay natin ngayong gabi. Hindi lang buhay ninyong dalawa, kundi ng buong baryo. Ihanda mo na lang ang sarili mo. Sa ayaw at sa hindi, may dugong dadanak ngayong gabi. Kung kanino, wala pang nakakaalam. Mabagal na gumulong ang mga sandali. Sumapit ang hating gabi. Dinig namin ang lumalakas na namang hangin sa labas. Di ko maiwasang kilabutan. Napatingin ako kay Lolo Ardong. Nakaupo lang siya sa sahig. Nakasandal sa pinto ng barangay hall. Nakapikit. Halatang nakikiramdam. Lo, nararamdaman niyo po ba si Saling? Kanina pa siya pag-alagala sa baryo. Hindi niyo po ba siya kayang harapin? Masyado siyang malakas. Sa tansya ko, kailangan 2 o 3 albularyo ang kailangan magtulong-tulong para masiluhan ulit ang espiritu niyan. Kaardong! Kaardong! Yung pamangkin ko, si Tisay, kinuha ng aswang! Ihanda mong sarili mo, Eric. Magsisimula ng maging malaghim ang kabing ito para sa baryo. Tumayo si Lolo at agad na binuksan ang pinto. Bumungad sa amin si Kapitan Emil na hindi maguhit ang mukha. Ano ba kasi nangyari, Emil? Paano nakuha ng aswang yung bata? Winasak po ng aswang yung sahig ng kubo nila. Doon niya hinila si Tisay. Kaardong, tulungan niyo kami. Maganda ka ng maraming asin. Pahiram na rin ang flashlight para di tayo masyadong mahirapan. Lo, hindi ba tayo magdadala ng mga bolo? Espiritu ang kalaban natin. Sa palagay mo ba, may magagawa ang bolo sa isang nilalang na walang pisikal na katawan? Maliban sa lating kong dinasalan, walang ibang sandata rito sa baryo na tatalab doon. Ang sinasabing latigo ni Lolo ay gawa sa buntot pagi. Kulay itim po ito at balot ng iba't ibang mga pangontra sa aswang. Palagi rin itong dinadasalan ni Lolo tuwing Biyernes Santo. Naghanda nga ng maraming asin at 2 flashlight si Kapitan Emil. Pagkatapos ay lumapit si Lolo Ardong kina Daisy at Carmi. Alis muna kami. Kayo muna rito. Isarado at ikandado ninyo ang pinto pagkaalis ninyo. Huwag na huwag ninyong bubuksan kapag hindi kami ang kakatok. Mag-ingat kayo. Baka gayahin ni Saling ang busis namin. Paano po namin malalamang kayo na nga ang kakatok? 3-4 na katok ang gagawin ko.
Eksakto. Walang labis, walang kulang. Sige na. Alis na kami. Mag-iingat po kayo, Lolo, Kuya. Pagkatapos kausapin ng kapatid ko ay umalis na kami ni Lolo Ardong at Kapitan Emil. Bitbit ni Lolo ang kanyang latiko. Paglabas namin ay agad namang sinarado ni Daisy ang pinto. Doon pa lang ay di ko na mapigilang panayuan ng balahibo. Napakalamig kasi ng ihip ng hangin. Idagdag pang hindi ko maalis sa isip ang posibilidad na baka nasa paligid lang si Saling. Dagdag pa sa kaba ang madilim na paligid. 2 mga flashlight at buwan lang ang ilaw namin noon. Lo, sigurado ba kayong ayos lang sila Daisy ron sa barangay hall? Oo naman. Dinasalan ko ang barangay hall. Hindi basta-basta makakapasok ang espiritu ng aswang doon. Ang kailangan lang natin gawin ay ituon ang pansin sa paghanap kay Tisay. O nga po pala, Kapitan. Nasundan niyo po ba kung saan papunta ang aswang? Sa taniman ng mais. Mula sa bahay ni Tisay. At dun siya dumiretso. Sinundan pa siya ng tatay ni Tisay. Kaso nawala na agad sa paningin niya. Dumiretso kami sa bahay ng nawawalang bata. Agad sinuri ni Lolo ang kubo at ang bakuran nito. Sumuot din kami sa malapit na maisan. Gaya ng inaasahan ko, mahirapan tayo rito. Walang bakas ng mga paa na pwedeng masundan. Ang tanging meron lang, mga patak ng dugo sa lupa. Tapos mga natumbang puno ng mais. Ibig sabihin po ba, hindi na ninyo mahahanap si Tisay, Kaardong? Huwag muna tayong sumuko. May susubukan lang ako. Mula sa kanyang bulsa ay kumuha si Lolo ng isang rolyo ng sinulid. Pumulot din siya ng isang damo mula sa lupa. Pinutol niya ang sinulid at tinali sa damo. Pagkatapos ay may kung anong orasyon siyang ibinulong sa damo. Ngayon, sundan natin kung saan man dalhin ang hangin itong damo. Nilipad ng hangin ang damong nakatali sa sinulid. Sinusundan namin kung saan ang direksyong tinuturo ng damo. Mula sa maisan ay lumusot kami sa kakahuyan. Kaso hindi pa rin namin mahanap si Tisay o ang aswang. Gayunpaman ay ramdam na ramdam kong may nagmamatsyag lang sa amin. Pwedeng totoong may nagmamasid, pero pwede rin namang masyado lang akong kinikilabutan at nag-iisip. Kaardong, sigurado ba kayong epektibong pagturo ng lokasyon itong ginagawa ninyo? Tingnan mo ang ugat ng puno John Emil. Ilawan mo ng flashlight. Teka, ano yan? Bakit parang binungkalang lupa dyan? Kinakabahan ako. Lapitan po natin, Kapitan. Lumapit kami sa paanan ng isang punong sampalok. Inilawan pa namin ng maigi ang nakabungkal na lupa roon. Agad naming napansing nababahiran ng dugo ang bahaging yon ng lupa. Maski sa ugat ng puno ay meron ding dugo. Hukayin natin yan, pero sinasabi ko sa inyo, ihanda ninyo na ang sarili ninyo. Kahila-hilak mo at ang matatagpuan natin dyan. Diyos ko, si Tisay, wag naman sana. Bumalik kami ni Kapitan ng tig-iisang mga sanga mula sa mga punong nasa paligid. Yun ang ginamit namin bilang panghukay. Isang saksak ko pa lang sa sanga sa lupa ay agad nang sumabog ang napakasangsang na amoy. Pakiramdam ko ay kaharap ko ang isang tambak na mga laman loob at karne sa palengke. Ituloy nyo lang. Mababaw lang ang kailangan yung hukayin. Oh, yan. Kunti na lang.
Mararating nyo na ang nakabound dyan. Teka, ano to? Damit? Patingin niya ako, Eric. Ito po. Ito, Kapitan. Ay, Diyos ko. Hindi ako pwede magkamali. Damit ng pamangkin ko yan. Kung ganon, nandito lang siya. Ituloy nyo ang paghukay. Pero kamayin nyo na. Itabi nyo na yung mga kahoy. Kabado man ay sinunod namin ni Kapitan Emil ang sinabi ni Lolo Ardong. Ipinagpatuloy nga namin ang paghukay gamit na lang ang mga kamay namin. Hindi nga po nagtagal, may natagpuan na naman kami. Mas kagimbal-gimbal kaysa sa nauna. Anak ng pati? Ano pa tong mga to? Mga laman loob? Bakit naman ang kakaroon ng laman loob dito? At saka, laman loob ba to ng anong hayop? Laman loob yan ng tao. At sa palagay ko, ay alam na ninyo na kung kanino ang mga yan. Hindi. Hindi maaari yung sinasabi ninyo, Ka Ardong. Hindi pwedeng mamatay sa ganitong paraan ang pamangkin ko. Hindi totoo yung hinala nyo, Ka Ardong. Walang kabuluhan yan. Lolo? Kapitan? Tingnan nyo to. Sino yan? Nang mapalingon ako sa isang dako ng kakahuyan ay nagtaka ako. May nakita kasi akong isang tao na nakatayo. Malayo at madilim ang kinaroroonan niya. Kaya hugis lang ng kanyang anino ang natatanaw namin. Gayunpaman ay pansin naming isa itong babae. Medyo maliit at payat ang pangangatawan tapos bako ang tindig. Napakagulo ng kanyang buhok. Hindi namin maaninag ng maayos ang kanyang mukha pero ramdam kong nakatitig siya sa amin. Pamilyar ba sa'yo, Kapitan? Hindi. Wala akong kilalang taga dito sa atin na ganyan ang tindig. Yan si Salik. Siguradong siya na yan. Ano po? Ano nang gagawin natin, Lo? Baka bigla tayo sugurin yan. Yan. Yan ang kumuha sa pamangkin ko. Umanda sa akin ang demonyong yan. Ah! Teka! Sandali, Emil! Huwag kang susugod basta! Emil! Bumalik ka rito! Hoy! Sundan natin si Kapitan Lo. Dali-daling nagpalakad takbo si Kapitan Emil papunta sa kinaroroonan ni Saling. Kita kong dinukot ng lalaki ang supot ng asin mula sa kanyang bulsa. Agad naman kaming sumunod ni Lolo. Tinatawag namin si Kapitan pero hindi siya nakikinig. Ayaw niyang paawat hanggang sa nakarating na nga siya sa dapat ay kinatatayuan ng aswang. Subalit, Nasaan na yon? Bakit biglang nawala? Ang lupa, gumagalaw. nagulantang na lang kami ni Lolo Ardong nang biglang may kung anong lumabas mula sa lupa at hinila si Kapitan Emil pababa. Mabuti na lang nagawa niyang makakapit sa ugat ng isang puno kaya hindi siya tuluyang nahila pailalim. Bisit kang halimaw ka! Emil! Sabuyan mo na kasi! Itong sayot na! Nahihirapan man dahil sa kailangan niyang kumapit sa ugat, sinikap ni Kapitan na masabuyan ng asin ng lupa. Pagkatapos noon ay napansin kong nagawa niyang hilain ang sariling katawan paangat. Siguro ay lumuwang ang kapit sa kanya ng kung ano sa ilalim. May narinig din kaming malahalimaw na hiyaw mula sa ilalim ng lupa. Eric, alalayan mo si Emil. Akong bahala sa isang to. Ang lakas ng loob mong kalabanin ako! May nagsalita? Galing pa yun sa ilalim ng lupa? Hindi ako natatakot sa iyo.
Lumabas ka dyan at akong harapin mo, demonyo! Walang hiya! Kapitan, ali po kayo! Dapat kasi hindi kayo sumugod ng basta eh. Nakakainis. Masyado siyang maduga. Gumagalaw ang lupa at may boses ng isang halimaw mula sa ilalim. Pero hindi nagpatinag si Lolo. Patuloy niyang pinaghahampas ng buntot pagi ang gumagalaw na lupa. Inalalayan ko naman si Kapitan Emil palayo sa bahaging yun. Pagbabayaran mo ang pangingialam mo, Albularyo! Tatandaan kita! Babalikan kita! Babalikan kita at papatayin kita! Huwag ka nang umalis! Galit ka! Sa akin! Ngayon na tayo magtuos! Huwag kang masyadong sabik! Maghintay ka lang at mamamatay ka rin! Ilang sandali pa, hindi na namin marinig ang karimari-marim na boses. Tumigil na rin sa paggalaw ng lupa. At naiwan na lang sa ilalim ng puno ay malaputik na parang kumunoy, kahit dapat naman ay sulido ang lupa banda roon. Aray ko. Masyadong masakit ang binti ko. Tingnan po natin, Kapitan. Itataas ko ng konti ang pantalon nyo. Itinaas ko ang kaliwang binti ng pantalon ni Kapitan. Agad ay nanlaki ang mga mata ko sa nakita. May bumakat sa kanyang balat na parang lapnos. Akala mo ay napaso ng kung ano. Ang mas nakakakilabot pa ay korting palad yun. Kamay ng isang napakapayat na tao, pero medyo mahaba sa karaniwan ang mga daliri. Ano ba kasing nakain mo at bigla kang sumugod? Alam kong gusto mong mahanap si Tisay at gumante. Pero paano ka pa makakagante kung todas ka na? Naturing ang kapitan. Pero hindi nag-iisip. Pasalamat ka lang. Yan lang ang inabot mo. Patawan po, Cardong. Nadala lamang ako. Bumalik na tayo sa barangay hall. Kailangan kong masuri yung binti mo ng mas maigi. Lumakad nga kami pabalik sa barangay hall. Inakay ko si Kapitan Emil. Di kasi talaga siya makalakad ng maayos. Kumikirot ang binti niya at namamanhid. Hindi raw niya maramdaman ang bawat tapak ng talampakan niya sa lupa. Nung palapit na kami sa kabahayan ay napansin ko nang namumutla na si Kapitan. Napakalalaki na rin ng butil-butil niyang pawis, tapos malamig. Emil, kumusta na ang pakiramdam mo? Nilalamig ako, Cardong. Medyo tumidilim din ang paningin ko. Hindi maganda to. Bilisan pa natin. Lolo, mabuti nakabalik kayo ng ligtas. Teka, ano nangyari dyan kay Kapitan? Mamaya na kami magkukwento. Papasok muna kami. Maghanda ka ng mainit na tubig. Opo, Lolo. Kapitan, pasok po tayo. Hindi ko na kaya. Masyadong malamig. Himatayin ako. Huwag kang bibigay, Emil. Tara na sa loob.
Ipinasok nga namin sa Kapitan Emil sa pinto ng barangay hall, subalit nagulat na lang kami nang bigla niyang itinulak si Lolo Ardong. Di yun namalaya ni Lolo, kaya siya napatilapon padapa. Nauntog siya sa isang upuan. Sa gulat namin ay hindi namin namalayang tumakbo bigla si Kapitan papunta sa may selda ni Jerry. Hindi maganda to. Naisahan ako. Si Emil, pigilan natin. Ano po bang nangyayari, Lo? Huwag ka nang magtanong. Bilisan na! Lalo kaming nagulantang nang biglang mawasak ni Kapitan Emil ang rehas ng selda ni Jerry. Dali-dali kaming lumapit doon. Nadatnan namin si Carmi na nakasalampak sa isang sulok sa labas ng selda. Si Kapitan naman ay nakakumbabaw sa tulog pa ring si Jerry. Sinasakal niya ang dayo. Agad namang pinaghahampas ni Lolo Ardong ng dala niyang buntot pagi si Kapitan. Tumigil ka! Pakawalan mo si Emil! Lumayas ka sa katawan ng kapitan namin! Lumayas ka! Nahintakutan kami ni na Daisy at Carmi ng iba ang lumabas na boses sa bunganga ni Kapitan Emil. Hindi niya boses yun. Sigurado akong yun mismo ang boses ng halimaw sa ilalim ng lupa. Ilang sandali pa bigla na lang nagising si Jerry at nawala ng malay si Kapitan Emil. Diyos ko, naloko na! Jerry, ayos ka lang? Mag-ingat ka, Carmi. Hindi yan si Jerry. Hindi na yan ang kasintahan mo. Sa wakas, nahanap ko ng taong gumising sa akin! Nakakapanindig balahibong makita si Jerry na sinapian ni Saling. Unti-unting naging kulay putik ang kanyang balat at kumulubot. Tumalim at tumitim din ang kanyang mga kuko at ngipin, tapos naging kulay pula at kahawig ng sapusa ang kanyang mga mata. Para hindi po tayo magkalituhan, simula sa puntong ito ay tatawagin ko siyang si Saling. Dito sa pagsasalaysay ko, yun ay kahit katawan ni Jerry ang nakaharap sa amin. Manahimik ka! Nakakainis na yung buntot pagi mo! Walang ano-ano ay sinipa ni Saling si Lolo. Tumilapon sa dingding si Lolo tapos agad namang tumayo si Saling. Hindi ito nagsayang ng oras. Agad siyang tumakbo palabas ng barangay hall. Jerry! Jerry, bumalik ka rito! Hoy! Jerry! Jerry, ano ba? Lo! Mayroon ng buntot pagi nyo! Habulin ko yun! Hindi mo siya kakayanin na po. Hayaan na muna natin siyang makatakas ngayon. Mas gusto ko munang tingnan ang kalagayan ni Emil. Tulungan niyo akong makatayo. Bilis. Tinulungan kong makatayo si Lolo Ardong. Hinahaplos-haplos niya ang batok niyang tumama sa dingding. Lumapit kami kay Kapitan Emil na nakahilata sa sahig ng bukas na selda. Napalunok ako ng laway. Unang tingin kasi halata ng hindi maganda ang kalagayan niya. Napakatindi ng kanyang pamumutla. Talagang halos kahawig na niya ang pamumutla ng mga taga-ibang bansa. Kapansin-pansin ding nanunuyo ang kanyang balat. Ano na po, Lo? Kumusta na po si Kapitan? Wala na si Emil. Malamang, hinigop ni Saling ang lakas niya kanina. Ha?
nanlumo kami sa sinabi ni Lolo Ardong. Wala na ang aming kapitan. Sabihin na nating hindi sa perpektong pinuno ng barangay, pero isa siyang mabuting tao. Kaya naman nang sumikat na ang araw, agad naming pinamalita sa buong baryo ang nangyari. Kinuwento naming hindi pa nahahanap si Tisay. Patay na si Kapitan Emil at sinapian ng aswang ang dayo. Lolo, ano na pong mangyayari sa baryo natin? Hindi niyo kinayang aswang. Paano kung mag-assist siya ng laging bigla? Alam ko ang posibilidad na yan, Daisy. Kaya nga naisip kong ihanda na ang sarili ko. Hindi ako pwedeng tumunganga at tanggapin na lang na mas mahina ako sa kanya. May naiisip kayong gawin, Lo? Magpahinga muna kayo ngayong buong umaga. Mamayang hapon, aalis tayo. Ako at kayong dalawang mga apo ko. Saan po tayo pupunta? Malalaman nyo rin. Inasikaso ng asawa ni Kapitan Emil ng katawan ng lalaki. Gusto sana naming tumulong ni Daisy kaso wala na talaga kaming lakas. Kaya naman isinama na lang namin si Carmi sa bahay para magpahinga. Dito muna ako sa sana matutulog. Daisy, doon kayo ni Carmi sa kwarto. Oo nga pala, Ate Carmi. Palagay ko mas mainam kung umuwi ka na ng sabayan. Sobrang gulo na ng baryo namin eh. Oo nga, Carmi. Mapapahama ka lang dito pag nagtagal ka pa. Mukhang mas mabuti nga kung umalis na ako dito. Wala na rin namang saysay kung hintayin ko pang matauhan at bumalik sa dati si Jerry. Pero bago ako umalis, hayaan niyang humingi ako ng tawad sa panggugulo rito ni Jerry. Fiesta ninyo eh. Tapos ganito pang nangyari. Hindi ko sasabihing ayos lang ang lahat. Kasi hindi naman talaga. Pero ate, wag mong masyadong sisihin ang sarili mo. Ang mabuti mong gawin, umuwi sa inyo at kalimutan na yung nobyo mong walang kwenta. Magsimula ka ng bagong buhay. Malabo na rin naman na makakauwi pa yun. Kung sa bagay. Pagod na rin ako maging sunod-sunuran sa taong yun. Ganito na lang, Carmi. Sumubay ka na lang sa amin mamaya. Alis daw kami. Sabi ni Lolo. Hatid ka na lang namin sa bayan. Nagpahinga po kami nung umagang yun. Doon ako sa may sala humilata. Agad naman akong nakatulog dahil nga sa sobrang antok at pagod. Ang akala ko talaga noon ay magiging banayad ang tulog ko. Ang kaso, dinalaw naman ako ng isang malagim na bangungot. Nasaan ako? Anong bahagi na ng gubat ba ito? Medyo patilim. Buwan lang ang liwanag. Hindi ko maaninag ang maayos ang paligid. Si Daisy. Tulong! Lola Artong! Kuya Eric, Saklolo! Tulong! Daisy! Nasaan ka? Daisy! Taranta kong tinakbo ang kasukalan ng gubat. Di ko sigurado kung saan ako papunta. Basta pilit ko lang na sinundan ang sigaw ng kapatid ko hanggang sa namalayan ko na lang na naging pamilyar na sa akin ang paligid. Alam ko na kung saan bahagi itong gubat na to. Sa may silangan ito ng baryo. Ito ang kakahuyan sa likod ng clearing na may malapad na bato. Kuya! Kuya Eric, tulungan mo ako! Kuya! Sandali lang, Daisy! Nandyan ako! Pupuntang kita! Ililigtas kita! Binilisan kong lalo ang takbo ko. Ilang sandali pa ay may natanaw na akong isang mataas na puno ng nara. Sa tansya ko ay nasa 5 palapag na gusali ang taas noon. Yun lang ang nara na ganon kataas sa gubat na yun at sa likod naman nun ay may makapal na damuhan. Saklolo! Nandyan ako! Daisy! Kunti na lang!
Konti na lang! Hindi! Si Saling! Hindi! Huwag mong sasaktan ang kapatid ko! Huwag! Wala akong magawa kundi ang magpatuloy sa pagtakbo at sumigaw. Kita ko po kasi si Daisy sa may paanan ng Nara. Kasama niya si Saling na nakasapi pa rin kay Jerry. Umalingaw-ngaw ang tawa ng demonyo. Pakiramdam ko ay bumabare na yun sa tenga ko. Pinilit kong itodo pa ang pagtakbo, subalit nakita ko na lang na ibinaon ng aswang ang kanyang mga kuko sa dibdib ng kapatid ko. Huwag! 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 Panaginip? Si Daisy, nasaan ang kapatid ko? Daisy! Daisy! Nasaan ka? Hoy! Daisy! Problema mo? Ba't ka sumisigaw dyan? Ha? Wala. Huwag mo akong alalahanin. Huwag alalahanin. Pero sinisigaw mong pangalan ko. Naku kuya ha. Baka mamaya niyan sumisinghot ka na pala ng di namin alam ni Lolo. Hindi ganun yun. Sira ulo. Ano ba't nagbabagayan kayo riyan? Alin na kayo rito? Kakain na tayo. Pagkatapos magtanghalian ay lalakad na tayo. Nagtanghalian nga po kami. Ako, si Lolo Ardong, si Daisy at si Carmi. Sinubukan kong kulitin si Lolo. Tinanong ko kung saan ba talaga kami pupunta. Kaso di talaga siya sumasagot. Hanggang sa natapos na lamang kaming mananghalian. O ano, handa na kayo? Handa na po, Lolo. Handa na rin po ako. Ikaw naman, Iha. Ihatid ka namin sa may sakayan ng habal-habal. Sana maging maayos ang biyahe mo papuntang bayan. Maraming salamat po ka, Ardong. Pero kaya ko naman pong pumunta sa sakayan ng mag-isa. Makakaabala lang po ako sa inyo. Carme, hindi pwede yon. Tandaan mong delikado ang panahon ngayon dito sa baryo. Buti nang sigurado tayo. Tsaka ano ka ba? Eh di naman abala yun eh. Malapit lang naman sakayan dito eh. Inihatid nga namin si Carmi sa sakayan ng habal-habal. Nang makasakay na siya, agad na rin kaming lumakad. Sumuot kami sa isa sa mga maisa ng baryo namin. Tapos tumawid kami sa may ilog. Tinahak namin ang daanang naroon. Siguro halos 2 oras din ang nilakad namin. Lo, malayo pa po ba tayo? Saan po ba kasi tayo pupunta? Ba't di ninyo nalang sabihin? Pasado 3:00 na ng hapon eh. Hindi pa rin tayo nakakarating. Tama na ang reklamo. Malapit na tayo. Tingnan nyo, yung kubo sa may unahan. Diyan tayo pupunta. Lumingon kami ni Daisy sa tinuro ni Lolo. May nakita nga kaming kubo na may 2 puno ng santol sa bakuran. Sa harap ng kubo, may upuang merong sandalan kung saan may nakaupong isang matandang babae. May maliit ding bag na nakapatong sa kanyang mga hita. Magandang hapon, Ate Daria. Ay sinasabi ko na nga habang pupunta ka rito ngayon. Kagabi pa lang ay may naramdaman akong napakasama at napakabigat na enerhiya. Naghumula sa baryo natin. Hula ko'y nagising na si Saling. Tama ba? Tama nga, ate. Nagising na siya at nakuha na niya ang katawang nang gumising sa kanya. Nabigo akong pigilan siya. Wala na nakakapagtaka ron. Lubang napakalakas ng demonyong yon. Biro mo namang, kinailangan pang magtulong-tulong ng 3 albularyo nung unang panahon
para lang magapi si Saling. Mawalang galang na po, Lolo. Pero, sino po ba siya? Ay, tinamaan ka nga naman ng lintik. Hindi mo ako pinapakilala sa mga apo mo. Hindi naman ganun, ate. Sadyang marami lang akong iniisip mula pa kagabi. O siya, Ate Daria. Itong lalaki ay si Eric, panganay kong apo. Itong babae naman ay si Daisy. Kayo namang mga apo, ito ang Lola Daria ninyo, kapatid ko. Ha? May kapatid pala kayo, Lo? Napatingin ako kay Lola Daria. Kita kong napakatanda na nito. Tumitig siya sa mga mata ko. Agad ay kinilabutan ako. Pero hindi yung kilabot dahil sa kung anong masamang pakiramdam, kundi kilabot na dulot ng pagkamangha. Magandang hapon sa inyo, Eric at Daisy ba? Mabuti naman at isinama mo sila rito, Ardong. Makakatulong sila sa pagharap mo kay Saling. Yun nga rin ang iniisip ko, ate. Alam kong hindi mo na kayang lumaban sa aswang. Kaya sinama ko na sila. Maaari ko na bang makita ang librito? Oo naman. Yun ang pinunta mo rito, hindi ba? Nakahanda na nga rito. Dahil alam kong darating ka. Ang tanong na lang ay kung magpapabasa na ba siya sa'yo. Binuksan ng matandang maliit na bag at may kinuha siya roong isang librito. Kulay brown ang pabalat nito. Halata ring napakaluma na. Hindi pa man kasi nabubuklat ay kita ko nang naninilaw ang mga pahina nito sa may gilid. Problema to. Hindi ko pa rin mabuksan. Dalhin mo na lang. Baka sakaling mabuklat mo rin yan sa tamang sandali. At kayong dalawa naman, Eric at Daisy, ito ang mga pwede ninyong magamit. Mula sa bag ay naglabas si Lola Daria ng isang kutsilyo. Hindi itak kundi isang maliit na kutsilyo lang. Kung tutusin niya ay pwede yung matawag na pocket knife. Yan ang ginamit ng ating mga ninuno para patayin ang pisikal na katawan ni Saling. Pwede ninyo yang gamitin para patayin ang sinasapian niyang katawan ngayon. Papatayin? Ibig sabihin, papatayin ko si Jerry? Walang ibang paraan, iyo. Pwede mo na ngang ipagpalagay na patay na talaga ang taong yun. Hindi na kasi mahihiwalay ang espiritu ni Saling nang hindi namamatay ang ginagamit nitong katawan. Ito naman ang pwede ninyong magamit para maikapos at mapahina si Saling. Habang nakatali, doon nyo siya pwedeng patayin. Doon mo rin dapat bigkasin ang ritual ng librito, Ardong. Sana lang talaga bumukas to bago pa mahuli ang lahat. Magtiwala ka lang. Alam mo ang dapat mong gawin. Manalig ka. Pagtibayin ninyo ang pananampalataya ninyo. Yun nga lang ay hindi tayo siguradong walang magsasakripisyo sa inyo. Kailangan ba talaga may mamatay sa amin, Lola Daria? Hindi naman kailangan pero posible. Tandaan mong malakas na halimaw ang kalaban, Daisy. Ay, kung pwede lang talaga ay ako nang tutulong kay Ardong. Pero mahina na ang katawan ko. Marupok ng buto-buto nitong Lola Daria ninyo. Pasensya na. Ang tanging maitutulong ko lang ay ipanalangin ang tagumpay ninyo. Hayaan niyo po, Lola. Kapag natapos na to, babalik kami rito. Dadalawin namin kayo. Ay, sinabi mo yan ha. Hindi kami nagtagal sa kubo ni Lola Daria. Kailangan kasi naming makabalik sa baryo bago dumilim. Sa daan ay hindi maawat si Lolo sa pagtingin
sa lumang librito. Hindi niyo ba talaga mabuklat yan, Lo? Kung kaya ko lang ay kanina ko pa dapat ginawa. Di po kaya may tumilapon lang dyan na kung ano? Kaya nagkakadikit-dikit ang mga pahina? Silyado ng sinaunang nasaan ang libreto na ito. Bubukas lang talaga to sa tamang panahon. Kung kailan ang tamang panahon, walang nakakaalam. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Palubog na ang araw nang marating namin ang ilog. Noong una ay purong pagod lang sa lakad ang nararamdaman ko. Subalit nang makatawid na kami, bigla na lang akong binalot ng matinding kilabot. Nanayo ang balahibo ko, nanlamig ang kalamnan ko at nanuyo ang lalamunan ko. Anong nangyari? Bigla na lang akong nanlamig. Ikaw rin, Daisy. Ano ba to? Napakabigat ng presensya niya. Hindi ko malaman kung sinisindak ba niya tayo o ano. Huwag kayong patinak. Tandaan ninyo. Lumalakas ang loob ng mga aswang kapag nararamdaman nilang natatakot sa kanila ang mga pinupunta-riyan nila. Siguradong sinasadya ito ni Saleng para takutin tayo. Elo, nakakakilabot po talaga kasi. Manalangin muna tayo rito bago magpatuloy. Magdasal kayo ng taos-puso. Noon nga rin ay nanalangin kami. Latin na credo ang binigkas namin. Bata pa lang kasi kami ay tinuro na iyon sa amin ni Lolo Ardong. Isa raw kasi yon sa pinakamabisang pandepensa sa mga nilalang ng dilim. Kumusta na ang pakiramdam ninyo? Bumuti na po, Lo. Ako rin po. Palagay ko, kaya ko nang magpatuloy. Sige na, lumakad na tayo. Malapit ang dumilim. Pero alis to kayo. Ramdam ko ang nariyan lang siya sa paligid. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Ramdam na ramdam namin ang mabigat na presensya ni Saling. Pero nagagawa na namin yung baliwalain. Ang di namin alam, may inihanda na pala ang demonyo na susubok sa pananampalataya namin. May problema, Lo? Bakit kayo biglang napahinto? May kakaiba akong naramdaman dito. Iba pa sa presensya ng aswang. Halugugin natin ang paligid. Sige po. Basta mag-ingat kayo. Baka bigla na lang tayong sugurin ang halimaw na yon. Hinalughog nga namin banda roon ng gubat. Hindi ko malaman kung ano ba ang sinasabi ni Lolo Ardong na kakaiba niyang naramdaman. Tinignan namin ang ilalim ng puno. Wala namang kakaiba roon. Tinignan din namin sa likod ng batuhan. Wala rin. Subalit nang mapadako kami sa damuhan ay sinalubong kami ng matinding hilakbot. Kumunol? Kumunay na may kahalong dugo. Kumuha ka ng mahabang saga ng puno. Madali ka! Sinunod ko ang sinabi ni Lolo. Kumuha nga ako ng mahabang sanga ng puno at inabot ko yon sa kanya. Ginamit niya yon para kapain ang ilalim ng kumunoy. Ilang sandali pa ay napansin kong kumunot ang noo ni Lolo. Pagkatapos ay kumikilos siya na parang may sinusubukang sungkitin mula sa putik. Tulungan niyo ako! Hilahin natin! Sige po! Ano ba to? Ano po ba to, Lolo? Mukhang medyo mabigat. Basta hilahin niyo lang. Konti na lang.
Eto na! Diyos ko! Si Carme! Paano siya napunta rito? Pinasakay na natin siya kanina ng habal-habala. Nagkahalo ang panlulumo, galit at kilabot sa kalooban namin. Hindi namin kinaya nang makita ang kanyang kalagayan. Walang saplot, bukas ang tiyan at walang natirang laman loob. Bakit pa nangyayari to? Bumalik ba siya rito sa baryo? Palagay ko hindi. Mukhang ginaraga ng aswang ang motosiklong sinakyan nitoong si Carme. Hindi na ako magugulat kung pati ang tsuper nadali rin. Talagang sinisindak na tayo, Lolo. Bumalik na tayo sa baryo. Balaan natin ulit ang mga tao. Ngayong gabi, walang ibang lalabas kundi tayong tatlo lang. Ano pong gagawin natin dito kay Ate Carmi? Iwan muna natin siya rito pansamantala. Balikan lang natin kapag natapos na ang lahat. Hinimlay namin ang katawan ni Carmi sa ilalim ng isang puno. Tinakpan namin siya ng malalapad na mga dahon at inalayan ng dasal. Pagkatapos ay dali-dali na kaming bumalik sa baryo. Sinabihan nga namin ang lahat na wag munang lumabas sa gabing yun. Budburan ng asin ang bakuran, dingding, bubong at sahig ng kani-kanilang mga bahay. Maski sa burol ni Kapitan Emil ay yun din ang nangyari. Sinaradong maigi ng asawa na kapitan ng kanilang bahay kahit nasa loob pa ang ataul. Nasabihan nyo na ang lahat. Tapos na po, Lo. Kumain muna tayo para may lakas tayo pag nakaharap natin si Saleng. Mabilisan lang. Tapos, rondahan natin ang buong baryo. Naghapunan kaming tatlo. Tapos ay nirondahan na nga namin ang baryo. Kaming tatlo lang kasi kami lang ang handa laban sa aswang. Gayunpaman ay sinabihan ni Lolo Ardong ang mga tanod na maging handa kapag kinailangan. Napakatahimik ng baryo. Mabutit sumunod naman ang mga tao sa habilin nyo, Lo. Para rin naman kasi sa kapakanan nila yan, Daisy. Isa pa, alam nilang si Lolo Ardong lang ang nakakaalam ng dapat gawin. Walang maglalakas loob na kontrahin ang bantog na albularyo. Eh, hindi lang sa baryo natin, kundi pati sa buong probinsya. Oo nga po pala. Hindi nyo pa rin nabubuksan yung librito? Hindi pa rin eh. Ayaw pa rin ngang magpabasa sa akin. Ano pong gagawin natin kapag hindi yan bumuklat? Wala tayong magagawa. Kailangan nating harapin si Saleng sa paraang alam natin. Masyado pong delikado yun, Lo. Bakit? May pagpipilian ba tayo kung sakali? Wala naman eh. Huwag nyo na lang ilaboy kung saan-saan ang mga isip ninyo. Ito natin ang pansin sa pakiramdam sa paligid. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Hawak-hawak pa rin ni Lolo Ardong ang librito sa kanyang kamay. Sa kabila naman ay naririyan ang kanyang buntot pagi. Nakiramdam kami habang naglilibot-libot. Pansin naming naririyan lang sa paligid si Saling kahit hindi namin siya nakikita. Yun nga lang ay hindi talaga namin matumbok ang kinaroroonan niya. Hanggang sa nagtaka na lang kami ni Daisy nang biglang huminto sa paglalakad si Lolo Ardong. Ba't kayo napahinto, Lolo? Ihanda niyo ang mga sarili at mga sandata ninyo. Pasugod na siya. Ang hangin! Lumakas bigla! Mukhang parating na nga siya. Ang librito, nagbukas na! Lolo, nandiyan na siya! Babasahin na sana ni Lolo ang librito nang mamataan na namin si Saling. Nakasapi pa rin ito sa katawan ni Jerry. Mabilis ang tumatakbo papunta sa amin tapos biglang lumundag pukol kay Lolo.
Ganon, talagang kakalabanin mo ko? Pwes, pagbibigyan kita. Sinalubong ng buntot pagi ni Lolo ang halimaw na kulay puti. Subalit hindi niya ito tinamaan dahil mabilis itong lumundag paatras. Pagkatapos ay lumundag ulit ito papunta sa akin. Doon ko dali-daling kinuha sa bulsa ang maliit na kutsilyo at iniamba ko sa kanya. Tetong sa'yo! Buwisit kayo mga putong lupa kayo! Talagang papalagpa kayo sa akin! Talagang papalag kami dahil gusto namin mabuhay! Ikaw ang dapat manatili lang sa ilalim ng lupa! Isa kang malaking hangaw! Huwag mong kalilimutang daan dito pa ako. Hupcha! Sadyang mahirap patamaan ng maliit na kutsilyo ang aswang. Salamat na lang at nadali naman siya ng buntot pagi ni Lolo Ardong. Tinamaan siya sa may braso at binti. Kita kong nagkakalatay agad at tumuusok ang balat niya kapag tinatamaan. Edo, bakit ka umatras? Naduduwag ka na ba? Akala ko ba malakas kang hayop ka? Inuubos niyo talagang pasensya ko! Humanda kayo sa akin! Eric, ilan! Walang ano-ano ay sumugod sa akin ang aswang. Hinanda ko ng sarili ko noon para manaksak. Subalit, nabulantang na lang kami ng bigla itong lumundag bago makalapit sa akin ang tuluyan. Dumiretso sa kay Daisy. Tinangka ng kapatid ko na maisuot ang inarosyon ng lubid kahit sa braso man lang ng aswang, pero hindi siya nagtagumpay. Kuya! Saklolo! Tulong! Tulungan niyo ako! Daisy! Hindi! Ang kapatid ko! Daisy! Iyang lumit, kunin mo! Sundan natin sila! Bilis! Pinulot ko ang lubid na nabitiwan ni Daisy. Pagkatapos ay agad na kaming tumakbo ni Lolo pasuot sa kakahuyan. Nahirapan kami kasi medyo madilim. Di masyadong maliwanag ang buwan pero di kami sumuko. Tuloy-tuloy lang kami sa pagtakbo. Kinuha na rin ni Lolo Ardong ang pagkakataong yon para piliting basahin ang librito kahit madilim. Nakakainis! Bilis nilang nawala! Hindi ko na sila naaninag. Subukan mong makiramdam, Eric. Hindi ko maituon ang pansin ko sa pakikiramdam habang nagbabasa. Susubukan kong makakaya, Lo. Tuloy-tuloy kaming tumakbo ni Lolo Ardong. Sinubukan kong makiramdam. Pero hindi ko talaga matukoy kung saan nagmumula ang napakabigat at napakadilim na presensya ni Saling. Hanggang sa namalayan ko na lang na nasa may clearing na pala kami. Kita ko roon ang malapad na bato at ang lupang may dugo. Hindi mo pa rin ba matukoy ang lokasyon nila, Eric? Hindi ko talaga maramdaman, Lo. Pero may kutob ako. Kaninang umaga po kasi, nung nagpahinga ko, nanaginip ako. Dinagit daw ni Saling si Daisy. At doon sila pumunta. Doon sa may gubat sa likod ng clearing. Sa may mataas na nara. Sugalan natin. Doon tayo pumunta. Muli kaming tumakbo pasuot sa gubat. Kahit namamanhid na ang mga binti ko sa matinding pagod ay pinilit kong itulak ang sarili ko. Ilang sandali pa natanaw na namin ang matangkad na nara. Bigla ring sinara at binulsa ni Lolo Ardong ang librito. Kabisado niya na ang orasyon, Lo. Oo. Pero mas mabigat pa pala to sa inaasahan ko. Ano pang ibig nung sabihin? Wala kang ibang gagawin kundi igapos ang aswang Eric. Pagkatapos, doon ako kikilos. Ano pong gagawin niyo? Huwag ka na lang magtanong. Ayan na, malapit na tayo. Ihanda mo na ang lubid. Walang ibang sinabi sa akin si Lolo kundi ang dapat kong gawin. Kailangan kong magapos ang aswang. Gayunpaman may nararamdaman akong kakaiba. May hindi siya sinasabi.
Kung ano man yun ay nagdudulot yun para kabahan ako. Kuya! Lola! Tulungan niyo ako! Ayan na sila! Sabay tayong lumusob! Mamamatay ka, aswang ka! Hindi niyo ako mapipigilan! Uunahin ko ang babaeng to! At isusunod ko kayong mga aswang! Wag! Iyan ka! Ilang metro pa man ang layo ko ay nakita ko ng bumubuelo na ang aswang. Inamba niya ang matatalim niyang mga kuko pukul sa dibdib ni Daisy. Kaya naman di na ako nag-isip. Hinagis ko sa kanyang maliit na kutsilyo at tumama yon sa nakaamba niyang kamay. Nakakainis na ang pang-i-istorbo niyo sa akin! Eric! Ngayon na! Tuloy-tuloy kaming lumapit ni Lolo kina Daisy at Saling. Tangka pa sana niyang dagitin ulit ang kapatid ko pero nagawa na siyang mahampas ni Lolo ng buntot pagi sa binti. Kita ko kung paano magngalit ang mga ngipin ng halimaw noon. Nahintakutan kami ng kapatid ko nang makitang gigil na sinubod ng aswang si Lolo. Kinumbabawan siya nito at pinagkakalmot. Nakakainis ka na! Nakakainis ka na! Nakakainis ka na! Tao ka! Hindi! Lolo! Eric, ngayon na! Nang matauhan ako ay agad na akong kumilos. Inayos ko ang lubid tsaka isinuot ko yon sa leeg ng aswang. Agad ay napansin ko ang panghihina ng halimaw. Hindi! Hindi! Anong klaseng lubid to? Anong gagawin niyo sa akin? Ano? Huwag mo nang isipin masyado kung anong gagawin namin sa'yo. Simple lang naman. Kung tutuusin, papatayin ka lang namin. Hindi! Hindi niyo ako mapapatay! Mapapatay ninyong katawang lupa ng taong to! Pero hindi niyo magagapi ang aking espiritu! Hindi! Nanatili si Lolo Ardong sa ilalim ng aswang na nakakumbabaw sa kanya. Kita kong binunot niya ang maliit na kutsilong nakabaon sa kamay ng halimaw. Pagkatapos ay binaon niya ito sa tagiliran ng aswang. Sunod naman ay inayos niya ang lubid para magapos pang lalo ang kalaban. Hindi! Hindi! Hindi ko maialis ang espiritu ko sa katawang to! Bakit? Ngayon, magpaalam ka na! Nanatili pa rin sa ilalim ng aswang si Lolo. Noon din ay narinig naming nagsimula siyang umusal ng dasal. Hindi namin maintindihan dahil nasa ibang lengguwahe yun at hindi Tagalog, hindi rin Latin. Subalit sigurado akong yun ang orasyong nasa librito na nabasa ni Lolo. Kuya, anong nangyayari? Magagapi na ba ni Lolo? Magtiwala kayo kay Lolo. Kaya niya to. Matatalo niya ang aswang. Magagapi niya si Saling. Lolo, kaya mo yan. Kayanin mo. Lolo Ardong! Tuloy-tuloy na umihip ang napakalakas na hangin. Tuloy-tuloy din ang pag-oorasyon ni Lolo Ardong. Tuloy-tuloy lang din ang panghihina ng aswang na nakakumbabaw pa rin kay Lolo. Niyakap ko si Daisy at lumapit kami sa katawan ng Nara. Napakalakas na po kasi talaga ng hangin. Konti na lang ay lili pa rin na kami. Hanggang sa nagtaka na lang kami nang biglang huminto ang bugso ng hangin. Bigla itong naging pangkaraniwang ihip kapag gabi. Wala na. Ang palakas sa hangin. Tapos na ba, Kuya? Tapos na bang orasyon? Nagtagumpay ba si Lolo? Di ko alam. Pero masama ang kutob ko. Tara, lapitan natin si Lolo.
Dali-dali kaming lumapit kay Lolo Ardong. Nakakumbabaw pa rin sa kanyang aswang. Hindi na gumagalaw ang halimaw. Subalit ang masama, pati si Lolo Ardong, hindi na rin kumikilos. Lolo Ardong! Lolo Ardong! Ayos lang ba kayo? Lolo! Wala nang pulso si Lolo. Kuya, wala nang Lolo natin. Wala na si Lolo. Hindi ito maaari. Lolo Ardong! Si buhay ang Lolo! Sinabihan ko si Daisy na bumalik sa baryo para ipamalita ang mga nangyari. Magtawag din siya ng mga makakatulong para asikasuhin ang katawan ni Lolo Ardong. Ako naman ay naghintay lang doon, hawak-hawak ang buntot pagi at ang maliit na kutsilyo. Nakahandang lumaban kung sakali mang may mangyari. Mga taga-baryo, tulungan natin sina Eric at Daisy. Ihimlay natin ng maayos ang bayani ng baryo natin. Asikasuhin natin si Ardong. At itong halimaw naman, sunugin natin. Sunugin! Oo, tama! Sunugin! Sunugin yan! Sunugin, Swag! Sunugin si Saling! Ang katawan niya! Nang gayo, sunugin din! Sunugin! Binitbit ng mga taga-baryo ang katawan ng aswang papunta sa ibabaw ng malapad na bato. Katawan pa rin yun ni Jerry bagamat kulubot at kulay putik ang balat. Doon ay sinunog namin yun. Di kami tumigil hanggang sa tuluyan itong maging abo. Nilagay namin ang mga abo sa isang banga at hinagis namin sa gitna ng laot. Ang nangyari naman kay Carney ay pinaalam namin sa mga pulis. Hinayaan pa namin silang mag-imbestiga at maghanap ng kung sino ang kriminal. Yun lang kasi ang alam naming paraan para makuha ng kanyang mga kamag-anak ang bangkay ni Carney. Pero gaya nga ng inaasahan, walang napala ang mga pulis. Si Lolo Ardong naman ay binurol namin ng buong karangalan. Tsaka inilibing. Naihimlay na rin natin si Lolo Ardong. Sana mamahinga siya ng mapayapa. Sana nga, Daisy. Ipanalangin natin ang kaluluwa ni Lolo. Kahit ang totoo. Medyo may tampo ako. Alam na pala niyang kailangan niyang isakripisyo ang sarili niya nang mabasa niya ang librito. Pero hindi niya sinabi sa akin. Kala ko talaga magtatagumpay siya at uuwi tayong tatlo ng buhay. Pupusta akong sinadya ng hangal na yan na ilihim yon sa'yo, Eric. Ganyan yan eh. Gustong binabalikat ang lahat ng problema. Hanggat maaari, ayaw niyang may madamay. Isa pa, alam niyang kapag sinabi niya sa inyo, gagawa kayo ng paraan para pigilan siya. Kahit nga ako, kung alam ko lang na yun palang laman ng librito, pipigilan ko rin siya. Alisin mo na yung tampo mo, kuya. Mamaya, balikan ka pa ni Lolo niyan at makipagtalo yun sa'yo. Ako, wag na. Nakakatakot. Matanong ko nga po pala, Lola Daria. Ang espiritu po ba ng aswang, babalik pa rin kapag may dugo na namang dumanak dito sa baryo? Hindi na. Wala na rito si Saling. Tuluyan na itong ipinadala ni Ardong sa kung saan man ito dapat mamalagi. Doon ay hindi na siya magigising at makababalik kailanman. Kayo po. Uwi kayo ron sa kubo ninyo? Ay, siyempre. Abay, siyempre. Doon ang tirahan ko. Baka naman po pwedeng doon na lang kayo sa amin, Lola Daria. Wala na si Lolo Adong eh.
Para naman may kasama kami. Tsaka para hindi naman kayo mag-isa. Ay, sige. Ayos na rin siguro yon. Pagkatapos ng lahat ay sinabihan namin si Lola Daria na doon na tumira sa kubo namin. Simula noon, naging mapayapa na rin ang baryo. Nakakalungkot nga lang kasi wala nang kinatatakutan ang baryo. Hindi natakot ang mga tao na dumanak ang dugo sa amin. Wala nang espiritu na saling. Kaya ang resulta, hindi na kasing payapa ng dati ang baryo. Hindi man palagi, pero may mga nangyayari ng sakitan at pagpatay sa pagitan ng mga magkakabaryo. Doon ay napagtanto ko ang isa sa pinakamahalagang pakinabang ng mga luma at sinaunang paniniwala. Siguro nga nakakatawa, wala na silang kabuluhan sa unang tingin, pero nilalagay kasi tayo ng mga yon sa tamang landas. Pwedeng di tayo maniwala, pero sana panatilihin natin ang paggalang at isipin natin kung ano ang mga aral na pinapahiwatig ng mga ito. Itinuring mo akong kapatid at pinagkatiwalaan mo ako. Kahit hindi mo naman ako kaano-ano. Nandito ako, ate. Nandito pa ako. Isa ka talagang halimaw, Rina. Akala ko ba minahal mo ng sobra si Chester? Akala mo siguro, hindi ko malalaman ang relasyon niyo ng asawa ko! Itago niyo na lang ako sa pangalang Andrea. Ang ibabahagi ko sa inyo ay isang karanasang hanggang ngayon ay nagbibigay pa rin sa akin ng pinaghalong matinding kilabot at kalungkutan. Isa akong kasambahay noon sa Marinduque. Ang amo ko ay ang mag-asawang Rina at Chester. Hindi rin nila tunay na mga pangalan. Ang amo kong babae ay 2 taon na nagtrabaho sa Hong Kong bilang personal caregiver. Bago siya umalis noon para mag-abroad, 1 taon na akong nagtatrabaho sa kanila. Anak ako ng dati nilang kasambahay, ngunit nang mamatay ang nanay ko dahil sa atake sa puso, kinupkup na nila ako at itinuring na parte ng kanilang pamilya. Nalungkot pa nga ako noong umalis si Ate Rina papuntang Hong Kong dahil napakabait niya sa akin. Parang nakakabatang kapatid na ang turing niya sa akin at ako naman totoong ate na ang turing ko sa kanya. Nakakainggit nga si Ate Rina dahil bukod sa maganda na ay napakagwapo pa ng asawa niyang si Kuya Chester. Ang trabaho naman ni Kuya Chester ay messenger sa munisipyo. Akala ko nga ay muling pipirma ng kontrata si Ate Rina sa Hong Kong, pero isang gabi. Hello? Andrea? Ate Rina? Bakit ka napatawag? Teka, umiiyak ka ba? Hindi. Hindi ako umiiyak. Sinisipon lang ako. Gusto ko lang sanang sabihin na sa susunod na linggo ay uuwi na ako dyan sa Pilipinas. Talaga, ate? Babalik ka na? Pero akala ko ba sa 1 taon ka pa uuwi? Teka, may problema ba? Wala. Walang problema. Sapat nang naipon ko dito sa Hong Kong. Kaya uuwi na ako. Gusto ko sanang wag mo munang sasabihin kay Kuya Chester mo na uuwi ako, ha? Bakit naman, ate? Siguradong matutuwa si kuya kapag nalaman niyang uuwi ka na. Please, Andrea. Gusto ko sana siyang sorpresahin. Kaya wag mo munang sasabihin sa kanya, ha? Makakaasa ba ako, Andrea? Ay, oo, ate, sige. Hindi ko sasabihin kay kuya. Pangako. Nagulat ako nang sabihin ni Ate Rina na babalik na siya. Siyempre, masaya ako dahil makikita at makakasama ko na ulit siya. Para sa akin, matagal na ang 2 taon na nawalay siya sa amin. Kaya nga gustong-gusto ko nang ipaalam noon kay Kuya Chester ang magandang balita. Ngunit, naalala kong nangako ako kay Ate Rina na hindi sasabihin sa asawa niya ang nalalapit niyang pagbabalik.
Pero 2 araw bago ang pag-uwi ni Ate Rina, Andrea, nasan ka? Andito ako sa kusina, kuya. Sandali lang. Tatapusin ko lang tong ginagawa ko. Halika sandali, Andrea. May ipapakilala ako sa'yo. iniwan ko muna ang paglilinis sa lababo at pinuntahan sa sala si Kuya Chester. Paglabas ko sa kusina, nakita ko ang amo kong lalaki na may kasamang babae. Sa tingin ko ay mas matanda lang sa akin ng ilang taon ang maganda at sexing babae na kasama ni Kuya Chester. Andrea, eto nga pala si Mabel, ang bagong kasambahay natin. Mula ngayon, siya na ang makakasama natin at makakatulong mo rito sa bahay. Ha? Bagong kasambahay, kuya? Oo, Andrea. Pamangkin siya ng kumpare ko. Nakiusap sa akin na kailangan daw ng trabaho. Kaya naisip ko na kunin na lang siya na kasambahay na makakasama mo rito. Mas okay yun, di ba? Mas gagaan ang trabaho mo, Andrea. Alam na ba ito ni Ate Rina, kuya? Hindi pa. Pero kakausapin ko ang ate mo tungkol kay Mabel. Sigurado namang papayag yon kapag nalaman niya na may makakatulong ka na rito. Napatango na lang ako sa sinabi ni Kuya Chester. Pero ipinagtataka ko kung bakit kumuha pa siya ng isa pang kasambahay. Ang gaan-gaan na nga ng mga trabaho ko. Kung tutulungan pa ako ng babaeng yun, wala na akong gagawin. Ipokrita ako kung sasabihin kong kahit kaunti ay hindi ako nakaramdam ng kasiyahan. Sino ba naman ang may ayaw na halos wala na akong tatrabahuin sa bahay sa pagdating ng bagong kasambahay? Pero may kung anong kaba akong naramdaman sa pagdating ni Mabel sa bahay ng mga amo ko. Kinagabihan habang naghuhugas ako ng mga pinggan sa kusina, narinig kong masayang nagtatawanan sina Kuya Chester at si Mabel sa sala. Dinig na dinig ko ang malakas nilang pagtawa na parabang kilig na kilig sa pinag-uusapan nila. Sa una, iniiwasan kong mag-isip ng hindi maganda dahil mabait at faithful na asawa si Kuya Chester kay Ate Rina. Kaya binaliwala ko ang narinig ko at itinuon ang sarili sa ginagawa ko. Pero bigla na lang namatay ang ilaw sa kusina. Narinig ko ang pagsigaw ni Kuya Chester at ni Mabel sa sala. Tang-ina naman eh. Ngayon pa nag-brown out? Chester, ang dilim! Andrea! Andrea! Kunin mo nga ang flashlight dyan at magsindi ka na rin ng kandila. Napakunot ang noo ko sa narinig. Hindi dahil sa inutusan ako ni Kuya Chester, kundi yung pagtawag ni Mabel sa kanya. Bakit Chester lang ang tawag niya kay kuya? Amo niya yun ah. Pero naantala ang pagtataka kong yun nang biglang may naramdaman akong malamig na hangin na mabilis na dumaan sa harap ko. Napaatras ako at nanindig ang mga balahibo sa buong katawan ko. Para bang may anino nang hindi nakikitang nilalang na dumaan at tila ba bumalot sa akin ang di maipaliwanag na kaba. Huminga ako ng malalim, pilit pinakakalma ang sarili. Pero patuloy pa rin ang mabilis na pagtibok ng puso ko. Tumingin ako sa bawat sulok at napatanong ako sa sarili. Diyos ko, ano yun? Parang may kung anong dumaan. Pagkatapos bigla ko na namang narinig na sumigaw si Mabel sa sala, kaya patakbo akong nagpunta roon, dala ang flashlight na nakuha ko sa tukador. Anong nangyari? Bakit ka sumisigaw, ate? Parang may kumalmot sa braso ko. Ang sakit! Ano? May kumalmot ka mo sa'yo? Nang bigla na lang ulit nagkaroon ng kuryente at sumindi na ang ilaw sa sala, nanlaki ang mga mata namin ni Kuya Chester nang makita ang mahabang sugat sa kanang braso ni Mabel. Dumudugo ang tuwid na sugat na yon mula balikat hanggang sa kamay niya na parang kinalmot nga ng isang matulis na kuko. Chester, tingnan mo. Ang haba ng sugat ko. Parang kinalmot ng kung ano. Oo nga. Ang haba ng sugat.
sino naman ang gagawa niyan, ate? Parang hiniwan ng matulis na bagay. Paano nangyari yan? Sino naman ang gagawa sa'yo niyan? Tayong tatlo lang naman ang nandito sa loob ng bahay. Kuya, may kakaiba kasi akong naramdaman sa kusina kanina eh. Ano yun, Andrea? May dumaan kasing kung ano sa harap ko, kuya. Parang may kung anong anino na mabilis na dumaan na parang hangin. Hindi ko nga makita ng mabuti eh. Pero ramdam ko yung kakaibang lamig na dala niya. Grabe, kuya. Nanindig talaga lahat ng balahibo ko. Para bang may mata na nakatingin sa akin. Pero hindi ko naman yun nakita. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba yun. O totoo talaga. Ha? Anino? Nawalan lang ng kuryente. Kung ano-ano na kaagad ang na-imagine mo. Kilala kita, Andrea. Mahilig kang magbasa at manood ng horror. Kaya kung ano-ano ang nakikita mo. Kuya, hindi ako nag-i-imagine lang. Totoong nakita ko. May dumaan talaga sa harap ko. At kakaiba talaga yon. Hindi yun normal, kuya. Parang may presensya talaga na dumaan eh. Ngayon nga, naninindig pa rin ang mga balahibo ko. Mukhang nasasobrahan ka na yata sa gawain dito sa bahay, Andrea. Kaya kung ano-ano ang nakikita mo. Imposible kasing sinasabi mo eh. Oo, dito tayo nakatira sa probinsya. Pero kahit kailan, wala naman akong naramdamang kakaiba rito. At kaya ko nga isinama rito si Mabel para may makatulong ka. Para hindi ka na masyadong napapagod. Ay nako, ikaw naman Mabel. Baka naman nasagi lang ang braso mo dyan sa sanga ng tuod na nasa tabi mo kaya ka nasugatan. Hayaan mo at gagamutin ko ang sugat mo. Andrea, kunin mo nga yung first aid kit sa cabinet. Dalian mo. Baka nga, Chester. Kasi nung nawala ng ilaw, naidikit ko yata tong braso ko dito sa sanga ng tuod kaya siguro nasugatan ako. Ang tinutukoy ni Kuya Chester ay ang halamang tuod na nasa gilid ng kahoy na silya kung saan nakaupo si Mabel. Ang isa kasi sa nakausling sanga nito ay matulis kaya yun ang nasa isip ni Kuya Chester na nakasugat sa braso ni Mabel. Pero iba talaga ang pakiramdam ko sa nangyari. Hindi ako maaaring magkamali. Meron talagang dumaan sa harap ko. Hindi yun gawa-gawa lang ng imahinasyon ko. Nakita ko yun, malinaw na malinaw. Hindi ko alam kung ano yun pero sigurado ako na may ibig iparating yun na hindi ko may paliwanag. Pero biglang nawala ang iniisip kong yun nang makita ko na abala si Kuya Chester sa paggamot sa braso ni Mabel. Palihim din akong napaismid. Sa isip ko sobra naman ang special treatment ni Kuya Chester kay Mabel. Mantakin mo, siya pa talaga ang gumamot sa sugat ng babaeng yun. At isa pa, akala ko kinuha ni Kuya Chester si Mabel para may makatulong ako. Pero napansin ko wala naman itong ginagawa sa bahay ni magwalis nga ng sahig ay hindi nito magawa. Palagi lang itong nakaupo at panay ang pindot sa cellphone nito. Isusumbong ko na sana ang babae kay Kuya Chester pero isang umaga. Chester? Han? Andrea, nandito na ako. Ate? Ate Rina! Naku, bumalik ka na! Kuya! Kuya, si Ate Rina! Nandito na siya! Kuya! Rina? Bakit bumalik ka na? Bakit hindi ka man lang nagpasabi na darating ka na? Han, namiss kita, Han. Sinadya ko talaga na hindi ipaalam sa inyo ang pagdating ko kasi gusto ko kayong isurprise ni Andrea. Bakit, Han? Ayaw mo ba na nandito na ako? Hindi na ako babalik sa Hong Kong. Sapat nang naipon ko para maitayo ang pangarap nating negosyo. Diba? Yun naman talagang plano natin, Han. Kaya nga ako nag-abroad dahil yun ang gusto nating mangyari. Hindi naman sa ganun, Han. Nagulat lang ako sa biglaan mong pagdating. Hindi ka man lang namin nasundo sa airport at hindi man lang kami nakapaghanda. Ano ka ba? Okay lang yun. Ang mahalaga ay nandito na ulit ako. Oy, Andrea, kumusta ka na? Sobra din kitang namiss. Naku, may mga pasalubong ako para sa'yo. Siguradong magugustuhan mo. May mga pabango, lotion,
chocolates at mga damit para sa'yo. Naku, namiss din kita, Ate Rina. Mabuti't bumalik ka na. Tsaka, okay lang ako, ate. Kahit wala akong pasalubong, basta safe kang nakauwi rito. Sapat na yan, ate. Habang inilalabas ni Ate Rina ang mga pasalubong sa maleta niya, lumabas sa kusina si Mabel na may hawak na tinidor na may nakatusok na hotdog at ngumunguya-nguya pa ito. Nang makita siya ni Ate Rina ay nag-iba ang ekspresyon ng muka ni ate. Kitang-kita ko na nawala ang ngiti sa labi ni Ate Rina. Tiningnan niya mula ulo hanggang paa ang babae. Han, siya si Mabel. Bago nating kasambahay. Biglang kumunot ang noo ni Ate Rina. Halatang hindi niya nagustuhan ang narinig. Bagong kasambahay? Bakit hindi mo sinabi sa akin ang tungkol dito, Han? Sorry Han. Nakalimutan kong banggitin sa'yo. Nakiusap kasi si paring Melvin na bigyan ng trabaho ang pamangkin niyang si Mabel. Hindi naman ako makatanggi. Kaya kinuha ko siyang kasambahay dito sa atin. At least, diba, may makakatulong na si Andrea. Mabel, siya ang asawa ko. Ang Ate Rina mo. Good morning, ate. Ako nga pala si Mabel. Nice to meet you, ate. Muling nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Ate Rina. Muli siyang ngumiti at nilapitan si Mabel. Hello, ako si Rina, asawa ni Chester. Mabuti naman at may makakatulong na si Andrea. Feel at home ha, Mabel? Napakamot pa sa ulo niya si Kuya Chester nung oras na yon. Ang akala siguro niya ay magagalit si Ate Rina sa pagkuha at pagpapatuloy niya kay Mabel sa bahay nang hindi niya ito ikinukonsulta kay ate. Kalmado lang si Ate Rina at mukhang tanggap naman niya ang pagdating ni Mabel sa buhay namin. Sa pagbabalik ni Ate Rina galing Hong Kong, akala ko nga ay magpapahinga muna siya dahil baka may jet lag pa siya. Pero hindi. Namalengke siya nung araw na yon at ipinagluto kami ng pananghalian. Ayan, luto na itong specialty kong dinuguan. Paborito mo ito, Han, di ba? Siguradong na mismo ang dinuguan ko, kaya eto, matitikman mo na ulit. O Andrea, alam kong na-miss mo rin ito, kaya kain ka hanggat mainit pa. Ikaw din, Mabel, tikman mo ang dinuguan ko. Tiyak na magugustuhan mo yan. Na-miss ko nga yan, Han. Ang dinuguan mo ang pinakamasarap sa lahat ng dinuguan. Wow! Ang bango nga, ate. Matitikman ko na ulit ang dinuguan mo. Wala kasing katulad ang dinuguan mo, Ate Rina. Naku! Yan ang isa sa na-miss ko sa'yo, Andrea. Ang pagiging bolera mo. O siya, sige na. Kumain ka lang dyan. Marami akong niluto kaya damihan mo ang pagkain, ha? Lalo ka na, Mabel. Kain ka lang ng kain, ha? Oo naman, ate. Ang sarap nga ng dinuguan mo kahit na mas paborito kong ulam may lechon paksiw. Pero okay na itong dinuguan mo. Ganun ba? Sige, sa susunod ay magluluto ako ng lechon paksiw para sa iyo, Mabel. Sobrang sarap talaga ng luto ni Ate Rina. Sa tingin ko nga ay yun na ang pinakamasarap na dinuguang niluto niya. Alam ko kasi ang lasa ng dinuguan na niluluto niya. Pero ang dinuguang yun na niluto ni ate, kakaiba at mas masarap yun. Pero habang nasa kalagitnaan kami ng pagkain, Ang sarap-sarap talaga ng dinuguan mo, ate. Teka, parang ang kunat naman itong ninuya ko. Ano ba to? Ano to? napasigaw si Mabel pagkatapos ay histerikal na pumunta sa lababo at nagsusuka. Kadiri! Ew! Okay ka lang, Mabel? Ano tagsusuka ka dyan? Daliri! May daliri ng tao na nakahalos sa dinuguan! Ano?
Itinuro ni Mabel ang lababo at nanlaki ang mga mata namin ni Kuya Chester sa nakita namin. Pasintabi sa mga kumakain, pero ang nakita namin sa lababo kasama ng suka ni Mabel ay isang putol na daliri ng tao na may kagat na dahil nginuya yun ni Mabel. Diyos ko, daliri nga! Saan galing yan? Yuck! Diri talaga! May daliri ng tao ang dinuguan mo, ate. Ano ka ba? Rina, ano tong inihalo mo sa niluto mong dinuguan? Bakit may daliri ng tao? Nagpapanik na kaming tatlo pero si Ate Rina, kalmado na tumayo sa kinauupuan at lumapit sa amin. Anong pinagsasasabi niyo dyan? Anong daliri ng tao? Ayan o, tingnan mo sa lababo. Saan ang galing yan? Lumapit si Ate Rina sa lababo at kinuha ang isinuka ni Mabel. Pero laking gulat namin nang makita na piraso ng tenga ng baboy ang hawak-hawak niya. Anong sinasabi niyong daliri ng tao? Tenga lang ng baboy to, oh. Ano? Teka, bakit naging tenga ng baboy yan? Kanina lang. Imposible! Kitang-kita namin kanina. Daliri ng tao ang sinuka ko! Paano nangyari yun? Daliri ng tao yan kanina. Hindi na nakontento si Ate Rina at hinalukay ang isinuka ni Mabel nang walang pandigdiri. Nasaan din ang daliring sinasabi niyo? Puro laway lang ni Mabel at tenga ng baboy ito, oh. Ano ba kayong tatlo? Baka naman namamalikmata lang kayo. Ako yung galing sa biyahe, pero kayo ang mukhang may jet lag. Tinawanan lang kami ni Ate Rina. Pagkatapos niyang maghugas ng kamay, umupo ulit siya sa hapagkainan at ipinagpatuloy ang pagkain. Kami namang tatlo ni na Kuya Chester at Mabel ay nawalan na ng gana dahil sa nakita namin. Hindi talaga kami pwedeng magkamali. Daliri talaga ng tao ang nakita namin dahil may kuko pa yun. Kaya laking pagtataka namin nang sa isang iglap ay nawala yun at mapalitan ng tenga ng baboy. Ang gabing yun, hindi pa rin kami mapakali. Iniisip pa rin namin kung ano ang nangyari. Di kaya tama si Ate Rina na namamalikmata lang kami? Dahil sa nangyari, minabuti na lang naming lahat na maagang magpahinga. Baka kasi pagod lang kami kaya kung ano-ano ang nakikita namin. Pumasok na sa kwarto nila sina Kuya Chester at Ate Rina. At kami naman ni Mabel ay dumiretso na rin sa aming kwarto. Magkasama kaming dalawa sa kwarto mula nang dumating siya sa bahay. Ang higaan niya ay ang kama na malapit sa bintana. Ang kama ko naman ay katabi ng pinto dahil maihiin ako sa gabi kaya doon ko gustong pumuesto para madali akong makalabas sa kwarto at makapunta sa banyo. Alas 11 na ng gabi pero hindi pa rin ako dalawi ng antok. Nakatingin lang ako sa kisame. Iniisip ko pa rin ang nangyari kanina. Kung paano nawala at naging tenga ng baboy yung daliri ng tao na isinuka ni Mabel. Nang walang ano-ano, may narinig akong kumakaluskos sa labas ng bintana. Sa una hindi ko pinansin, baka kasi may naligaw lang na pusa roon na gumagawa ng ingay. Pero habang tumatagal, lumalakas ang naririnig kong kaluskos na parabang ang gumagawa ay matatalas na kuko. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang sumilip sa bintana. Sa pag-abot ng dilim sa aking paningin, nakita kong may anino na kumikilos sa labas. Isang anyo na hindi ko mawari. Nang mas lumapit ito, tumayo ang balahibo ko. Hindi yun pusa. Nakita ko ang isang malaking anino na nakatayo sa labas ng bintana ng kwarto namin. Medyo malayo ang kinatatayuan nito. Nasa tabi ng puno ng kamatsili. Hindi ko masyadong makita kung ano yun kasi madilim sa labas. Pero alam kong hindi yun hayop. Habang sinisipat ko kung ano yung nasa labas, bigla namang may naramdaman akong humawak sa balikat ko kaya napasigaw ako. Paglingon ko sa likuran ko, laking gulat ko nang makita ko si Mabel na nagising at pupungas-pungas pa. Bakit hindi ka pa natutulog?
Anong sinisilip mo dyan? May narinig kasi akong kumakaluskos sa labas ng bintana. Akala ko nga pusa, pero hindi. Nang silipin ko, may malaking aninong nakatayo sa puno ng kamatsili na katapat ng bintana ng kwarto natin. Halika, tingnan mo. Silipin mo rin. Ayoko nga. Baka mamaya aswang yung nakita mo eh. Isara mo na nga yung bintana. Pagkasara ko sa bintana, bigla kaming may narinig na malakas na pagaspas sa labas, parang malaking pakpak na pumapagaspas sa dilim ng gabi. Napatingin kami sa isa't isa ni Mabel. Kapwa kinakabahan. Ano yun? Bulong niya sa akin habang mahigpit na nakahawak sa braso ko. Hindi ko alam ang isasagot, pero pakiramdam ko'y may kung anong malamig na dumaloy sa buong katawan ko. Lumapit ako sa bintana. Nanginginig ang mga kamay at sinubukang silipin ulit kung ano ang nasa labas. Habang dahan-dahan kong binubuksan ang bintana, nanatili kaming tahimik. Dinig ang kabog ng aming mga dibdib. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko bago ako sumilip. Ngunit nanlaki ang mga mata ko nang muli kong makita ang malaking anino na may pakpak na nakatayo sa tabi ng puno ng kamatsili. Sigurado ako na sa direksyon ng kwarto namin nakatingin ang anino na yon, pero hindi rin ito nagtagal at biglang naglaho sa paningin ko na parang usok na tinangay ng hangin. Sa puntong yun, nang hilakbot na ako at nagmamadaling isinara ang bintana. Oh, bakit ganyan ang mukha mo? Anong nakita mo? Nakita ko ulit yung malaking aninong nakatayo sa labas. At meron yung mga pakpak. Sigurado ako na yun ang narinig natin kaninang pumapagaspas. Malakas ang kutob ko, aswang nga yun. Diyos ko, wag mo nang bubuksan ang bintana ha. Baka pasukin tayo ng aswang dito sa kwarto. Napatango na lang ako at muling bumalik sa higaan ko. Si Mabel naman ay nahiga na rin at nagtalukbong na ulit ng kumot. Buong magdamag akong hindi nakatulog. Pinakikiramdaman ko ang paligid, baka kasi bumalik na naman yung anino na may pakpak. Pero wala na akong narinig na anumang kaluskos at pagaspas ng gabing iyon. Kinaumagahan, araw yun ng linggo. Agad naming ikinuwento kina Kuya Chester at Ate Rina ang narinig at nakita ko kagabi. Ano ka mo? Aswang? Inaswang kayo kagabi? Oo, kuya. Sigurado akong aswang yung nakita ko kagabi sa labas ng bintana. Malaking anino yun na may mga pakpak. Dinig na dinig ko ang mga kaluskos niya at ang pagaspas ng pakpak niya. Totoo ang sinabi niya. Narinig ko rin yung malakas na pagaspas kagabi. Sigurado rin akong aswang yon. May aswang na gumagala rito. Aswang? Matagal na tayo nakatira dito, Andrea. Pero kahit kailan, ay wala tayong nababalitaan na may gumagala o umaataking aswang dito sa lugar natin. Tama ang Ate Rina ninyo. Walang aswang dito. Kaya imposible yung sinasabi ninyong dalawa. Baka hayop lang na naligaw yung nakita mo kagabi, Andrea. Pero hindi ako maaaring magkamali, kuya. Ate, kitang-kita ko yung aninong yun. Hindi yun hayop. Aswang yun! Aswang! Naniniwala ako kay Andrea. Kahit hindi ko nakita yung nakita niya kagabi. Malakas din ang pakiramdam ko na aswang yon. Kung ibon lang yung narinig namin, di sana hindi ganun kalakas ang magiging pagaspas ng mga pakpak. Ibang klaseng pagaspas na yon at parang matatangay ng bubong nitong bahay. Mabel, hindi imposible na ibon ang may gawa ng mga pagaspas na narinig nyo kagabi dahil may mga malalaking uri ng ibon na naliligaw rito na nanggagaling pa sa bundok. Kaya kalimutan nyo na ang nakita nyo, ha? Wag nyo na lang bubuksan ang bintana sa loob ng kwarto ninyo. At baka makapasok pa rito yung ibon na yon. Lalo ka na, Andrea. Ikaw pa naman ang mahilig magbukas ng bintana. Hindi na lang kami kumibo ni Mabel dahil kahit ano namang sabihin namin ay hindi sila naniniwala. Sinubukan ko na lang kalimutan ang nangyari at ipinagpatuloy ang mga gawain sa bahay. Si Mabel naman ay halatang takot pa rin at kinakabahan.
Napilitan na rin siyang tumulong sa mga trabahong bahay dahil alam niyang naroon na si Ate Rina. Nahiya na siguro dahil tiyak na hindi na pwede ang pagbabanjing niya. Kung umuubra ang katamaran niya kay Kuya Chester, hindi yun uubra kay Ate Rina. Nang umagang yun, nagpaalam sa akin si Kuya Chester na siya raw ang mamamalengke at isasama raw niya si Mabel para may makatulong. Ako na lang daw muna ang bahala sa ibang gawaing bahay. Sinabi pa niya na kapag nagising daw si Ate Rina, sabihin ko na lang na pumunta sila sa palengke. Nagtanong ako kay Kuya Chester. Kakagising lang ni Ate Rina pero bakit natulog ulit? Ang sagot niya sa akin, bigla raw sumama ang pakiramdam nito kaya pinagpahinga muna niya sa kwarto. Nang makaalis ang dalawa, itinuloy ko ang paglalaba gamit ang washing machine. Ilang minuto pa lang na nakaalis si na Kuya Chester nang may marinig akong umiiyak sa loob ng kwarto nila ni Ate Rina. Hindi ako maaaring magkamali. Si Ate Rina ang umiiyak kaya dali-dali kong kinatok ang pinto ng kwarto. Ate? Ate Rina? Bakit ka umiiyak? Anong problema, ate? Ilang beses akong kumatok sa pinto at tinawag ang pangalan ni Ate Rina pero hindi siya sumasagot. Nakalak ang pinto sa loob. Hindi pa rin tumitigil ang pag-iyak niya sa loob ng kwarto kaya kinakabahan na ako. Naalala ko na meron akong duplicate key ng kwarto nila. Ibinigay sa akin yun ni Ate Rina noon kung sakali mang magkaroon ng emergency na kailangan kong buksan ng kwarto nila. Ganon ang pagtitiwala sa akin ni Ate Rina. Kahit hindi nila ako kaano-ano, ay sobra niya akong pinagkakatiwalaan. Dali-dali kong kinuha iyon sa kwarto namin ni Mabel para mabuksan ang pinto. Gagamitin ko na sana ang duplicate key nang may magbukas ng pinto. Nagulat ako nang lumabas mula sa kwarto si Ate Rina na pupungas-pungas pa. Oh, Andrea! Bakit ba panay ang katok mo? Natutulog ako eh. Ate, narinig ko kasi na umiiyak ka kaya nag-alala ako. Baka napapano ka na sa loob ng kwarto. Umiiyak? Kagigising ko lang. Naku, Andrea, kung ano-ano na naman ang nai-imagine mo. Baka naman sa kapitbahay lang yung naririnig mong umiiyak. Ay, naku. Teka, nasaan ba ang Kuya Chester mo? Kasama ko lang siya dito sa kwarto kanina. Napakunot ang noo ko sa sinabi ni Ate Rina. Hindi ako nakakamali sa narinig ko. Siya talaga ang umiiyak. Alam na alam ko na siya yun dahil ilang beses ko na rin siyang narinig na umiyak noon nang malaman niyang pumanaw na ang nanay niya. Kaya sigurado ako na siya yun. Pero ang ipinagtataka ko, nang lumabas siya ng kwarto at humarap sa akin, ay wala akong nakitang bakas ng pag-iyak sa mga mata niya. Ang nakita ko lang ay ang mga mata niya na halatang bagong gising. Igigiit ko sana ang narinig ko, ngunit binaliwala ko na lang. Ang sabi ni Kuya Chester ay masama raw ang pakiramdam ni Ate Rina kaya hindi na ako nagsalita at baka mapagalitan pa niya ako. Sinagot ko na lang ang tanong niya. Nagpunta si Kuya Chester sa palengke, ate. Kasama niya si Mabel. Sa sinabi ko ay bigla na namang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Ate Rina. Para siyang galit pero agad din niyang binawi at minitian ako. Ganun ba? Sige na. Ituloy mo na ang ginagawa mo, Andrea. At magpapahinga muna ako. Gisingin mo na lang ako kapag dumating na ang kuya mo, okay? Ay, sige ate, sige. Yun lang at isinara na niya ang pinto ng kwarto. Napapailing na lang ako at bumalik sa kusina para ituloy ang paglalaba. Mag-aalas 12 na ng tanghali nang dumating sina Kuya Chester at Mabel. Napansin ko agad na nagtatawanan sila at parang tuwang-tuwa sa pinagkwekwentuhan nila. Nagbubulungan pa sila at halatang kinikilig sa anumang pinag-uusapan nito. Ikaw talaga, Mabel. Grabe ka mag-joke. Sobrang nakakatawa.
Kaya nga masayang-masaya ako kapag kasama ka eh. Hindi ko kayang hindi magpatawa kapag kasama kita, Chester. Hindi pwedeng walang joke kapag ikaw ang kasama ko. Sa narinig at nakita ko ay hindi ko na napigilan na mag-isip ng hindi maganda. Para talagang may nangyayaring hindi ko alam at hindi ko maiwasang magtaka kung anong meron sa pagitan nilang dalawa. Parang meron silang itinatago na kapag sumambulat ay siguradong malaking gulo. Pero pinili ko munang manahimik. Baka kasi kapag sinabi ko ang mga nauobserbahan ko kay Ate Rina, baka hindi lang siya maniwala. Kilala ko siya. Mahal na mahal niya si Kuya Chester. Kaya baka hindi niya ako basta paniwalaan kapag sinabi ko na may iba akong nararamdaman kapag magkasama ang asawa niya at si Mabel. Nang makita nila na nakatingin ako sa kanila ay halatang iniba nila ang pinag-uusapan nila. Mabel, mabutit nakauwi na tayo bago mananghalian. Ang dami kasing mamimili ngayon sa palengke. Kaya nga Kuya Chester, ang hirap mamili. Kasi nga, Sunday ngayon, kaya maraming namimili. Alam mo, kung tanghali na tayo umalis kanina, malamang baka hapon na tayo nakauwi. Sinabi mo pa. Oh, Andrea, tapos ka na bang maglaba? Ikaw na bahala rito sa mga pinamili namin na. Ikaw na ang magluto ng pananghalian natin. Ang ate mo, gising na ba? Bigla kong naalala na gigisingin ko nga pala si Ate Rina kapag dumating na si Kuya Chester. Nawala sa isip ko. Sige kuya, ako lang bahala sa lulutuin. Gigisingin ko muna si ate. Ang sabi niya kasi kanina, gisingin ko siya kapag dumating na kayo. Kinatok ko sa kwarto si Ate Rina, ngunit ang sabi niya ay hindi raw niya kayang bumangon dahil masakit daw ang ulo niya kaya hindi ko na siya pinilit na lumabas. Sinabi ko na lang na dadalhan ko siya ng gamot sa sakit ng ulo pero ang sabi niya ay hindi na raw kailangan dahil kakainom lang daw niya ng gamot. Buong araw na hindi lumabas si Ate Rina sa kwarto kaya buong araw rin na sina Kuya Chester at Mabel ang palaging nag-uusap. Palihim ko silang pinagmamasdan at panay pa rin ang tawanan at bulungan nila. Iba na talaga ang kutob ko sa nangyayari. Hindi naman normal na sobrang close sina Kuya Chester at ni Mabel na kulang na lang ay magyakapan at maghalikan sa harap ko. Sa isip ko hindi na nahiya si Kuya Chester na kasama na namin ang asawa niya pero nagagawa pa niyang mangloko. Mas lalong lumakas ang hinala ko na may lihim silang relasyon ni Mabel kaya niya iniuwi sa bahay ang babaeng yun. Palihim akong pumasok sa banyo at umiyak. Naaawa ako kay Ate Rina. Hindi niya deserve ang pagtaksilan sa sarili niyang bahay. Naikuyom ko na lang ang mga palad ko sa sobrang inis kina Kuya Chester at kay Mabel. Hindi maaaring hindi malaman ni ate ang ginagawa ng asawa niya at nang malanding si Mabel. Kaya kailangan kong makaisip ng paraan para masabi kay Ate Rina ang kalokohang ginagawa ni Kuya Chester. Kinagabihan, habang naghahanda ako ng hapunan, panay pa rin ang bulungan at tawanan ni na Kuya Chester at Mabel na nakaupo sa sala. Napapasimangot na lang ako dahil wala namang ibang ginawa si Mabel buong araw bukod sa pamamalengke. Akatukin ko na sana si Ate Rina sa kwarto nang biglang bumukas ang pinto at lumabas siya roon. Napatingin kaming tatlo, lalo na si Kuya Chester nang makita si Ate Rina na nakasuot ng kulay itim na kamison na hapit sa magandang hubog ng kanyang katawan. Nakita kong napanganga si Kuya Chester sa kaseksihan ni Ate Rina. Wow! Rina, anong naisip mo at nagsuot ka niyan? Teka, maayos na bang pakiramdam mo? Okay nang pakiramdam ko, Han. Alive and kicking na ulit ako. Oh, bakit ba ganyan ang tingin niyo sa akin? Hindi ba kayo nagagandahan sa suot ko? Binili ko pa ito sa Hong Kong. Naisipan kong isuot para makita ko kung talagang bagay sa akin. Ay nako ate, bagay na bagay nga sa iyo eh. Tamang-tama sa maganda mong katawan. Nako, ang sexy mong tingnan dyan ate. Ay nako,
Buti ka pa, Andrea, at naa-appreciate mo. Ikaw nilang talagang natitirang tapat sa akin sa bahay na to. Bigla akong napatigil sa sinabing yon ni Ate Rina. Mariin ng pagkakasabi niya na parabang may pinatatamaan. Nakita ko kasi ang reaksyon niya na Kuya Chester at ni Mabel na nagbaba ng kanilang mga ulo na parabang nahiya sa sinabi niya. Pero agad din namang nagsalita si Ate Rina pagkatapos. Oh, natulala na kayo dyan. Nagbibiro lang ako. Alam ko namang bukod sa'yo, Andrea, faithful husband itong aking minamahal na asawa. Di ba, Han? At ikaw, Mabel, alam kong bago pa lang tayo magkakilala. Pero alam ko namang mapagkakatiwalaan ka naman, di ba? Napalunok ng kanyang laway si Kuya Chester, samantalang napakagatlabi si Mabel sa sinabi ni Ate Rina. Nilapitan ni Ate Rina si Kuya Chester. Hinawakan niya ang braso nito at niyaya itong maupo sa hapagkainan. Habang magkatabi sila, panay pa ang yakap ni Ate Rina kay Kuya Chester. Napapansin ko na napapasimangot na si Mabel sa paglalambing ni Ate Rina sa asawa. Palihim akong natuwa dahil yun naman talaga ang dapat. Matuto siyang lumugar sa dapat niyang kalagyan. Sa isip ko, gusto ko nang pumalakpak sa sweet moment na yon ni na Ate Rina at Kuya Chester. Bulong ko sa sarili. Ganyan nga, Ate Rina. Huwag mong hayaan na mawala sa iyo ang asawa mo. Kaya nang matapos kaming maghapunan, agad na inaya ni Ate Rina si Kuya Chester sa kwarto nila. Halika na, Han, at may gagawin pa tayo. Sulitin natin ang pagbabalik ko. Kailangan ay makabuo na tayo para naman may munting anghel na tayo dito sa bahay. Parang may maaalagaan na rin itong si Andrea. Oo, Han. Sige, pasok na tayo sa kwarto. Walang nagawa si Kuya Chester kundi ang sumunod kay Ate Rina. Bago sila pumasok sa kwarto, nagsalita pa si Ate Rina. Nga pala, Mabel, tulungan mo si Andrea sa pagliligpit sa kusina at paghuhugas ng pinggan, ha? Yun lang at pumasok na silang dalawa sa kwarto. Sinabi ko kay Mabel na ako na ang bahala sa ibang gagawin sa kusina at siya na lang ang maghugas ng pinggan. Pero habang nasa lababo, dinig ko na parang nagdadabog siya. Narinig ko ang malalakas na tunog ng mga pinggan na parang hinahampas niya sa lababo at tila may galit sa bawat galaw niya. Hindi ko sa pinansin at palihim ko siyang pinagtawanan. Sa isip ko, mukhang nagsiselos ang bruha. Mabuti nga sa kanya, kahit anong gawin niya, hindi siya mananalo sa legal wife. Hanggang sa matapos ang mga gawain namin sa bahay, hindi pa rin naaalis sa mukha ni Mabel ang pagsimangot. Panay pa rin ang pagdadabog niya. Kahit sa pagpasok namin sa kwarto, nagdadabog pa rin siya. Hindi ko na napigil ang sarili ko at tinanong ko na siya kung may problema ba siya dahil panay ang pagdadabog niya. Ang sagot lang niya sa akin ay masama ang pakiramdam niya. Sinabihan ko siya na magpahinga na at agad naman niya akong sinunod. Humiga na siya sa kama at nagtalukbong ng kumot. Ako rin ay nahiga na sa kama dahil gusto ko na ring magpahinga. Agad din naman akong nakatulog ng gabing yun. Pero bandang 10:00 ng gabi, nagising ako. Parang init na init ang pakiramdam ko. Nauuhaw ako kaya lumabas ako ng kwarto para uminom sana ng tubig. Pero paglabas ko ng kwarto, napansin ko na nakabukas ang pinto sa sala. Hala, isinara ko to kanina. At saka nakalaki to. Sino kaya nagbukas nito? Lumabas ako sa pinto at tumingin sa labas. Napakadilim. Noon kasi ay wala pang mga poste sa lugar namin sa Marinduque. Kaya gumagamit kami ng kandila o gasera kapag lumalabas kami kapag sumasapit ang gabi.
Habang nagpapalinga-linga ako, biglang may kung anong dumaan sa harapan ko. Napakabilis na parang hangin ang dumaan na yon. Kinilabutan ako at nanindig na naman ang mga balahibo ko sa katawan. Bigla kong naalala ang parang hangin na dumaan noon sa kusina nung nawalan ng kuryente kung saan may kung anong kumalmot sa braso ni Mabel. Napagtanto ko sa mga sandaling yun na totoong may kumalmot nga sa braso niya at hindi yun nasagi lang sa sanga ng tuod na halaman sa sala. Alam kong may nilalang na gumawa ng ganon kay Mabel. Kaya nagmamadali akong pumasok sa loob ng bahay, isinara ko ang pinto at muli yung inilak. Nang bigla ko namang narinig na sumigaw si Mabel sa loob ng kwarto. Diyos ko! Si Mabel! Patakbo akong bumalik sa kwarto. Dali-dali kong binuksan ang pinto at nang buksan ko yun ay nakita ko si Mabel na nagsusumiksik sa sulok, umiiyak at takot na takot. Mabel? Anong nangyari? Bakit ka sumigaw? Andrea, yung aswang, gustong pumasok sa bintana. Gusto niya akong patayin. Laking gulat ko nang makitang nakabukas nga ang bintana sa kwarto namin. Kahit natatakot ako at kinakabahan, nagawa kong sumilip sa labas ng bintana, ngunit wala akong nakita. Ini-expect ko na makikita ko roon ang malaking anino na may mga pakpak na nakita ko nung nakaraan, pero wala. Hindi ko yun nakita, kaya isinara ko na lang ng mabuti ang bintana. Nang muli kong lapitan si Mabel, nanginginig pa rin ito sa takot at umiiyak. Ano ba talagang nakita mo, Mabel? Totoo ba na nakita mo ang aswang? Oo, ang aswang. Gusto niyang pumasok sa kwarto natin. Gusto niya akong lapitan. Gusto niya akong patayin. Pilit siyang pumapasok sa bintana. Patuloy pa rin sa pag-iyak si Mabel nang pumasok sa kwarto namin si Kuya Chester at kasunod niya si Ate Rina. Anong nangyari? Narinig ko na para kayong nagkakagulo rito. At bakit ka umiiyak, Mabel? Kuya, ate, nakita raw ni Mabel ang aswang. Gusto raw pumasok dito sa loob at gusto raw siyang patayin. Ano? Aswang na naman. Ano na naman kalokohan nito? Totoo ang sinasabi ko. Nakakatakot ang aswang na yon. Mukha siyang paniki na may pakpak. Pilit nang ipinapasok ang katawan niya sa bintana para patayin ako. Kuya, hindi po siya nagsisinungaling. Kanina, nang lumabas ako ng kwarto para uminom ng tubig, nakita ko nakabukas ang pinto sa sala. Tapos nang lumabas ako, may dumaan akong ano sa harap ko. Mabilis yun na parang hangin. Kuya Chester, yun din yung nakita ko nung gabing nawalan ng kuryente. Malakas din ang kutob ko na yung nakita ko ang may gawa ng malaking sugat na parang kalmot sa braso ni Mabel. Ginawa yun ng isang aswang. Hindi nakakibo si Kuya Chester sa sinabi ko. Parang napaisip din siya. Si Ate Rina naman napansin ko na kalmado lang at parang hindi nag-aalala sa nangyari. Sigurado ka ba talaga sa nakita mo, Mabel? Ang tagal na naming nakatira dito. Pero, ngayon lang ako nakarinig ng ganyan. Pero kung totoo ang sinasabi mong may aswang nga na gustong pumasok dito, ang ibig lang sabihin ay may buntis dito sa loob ng bahay. Nanlaki ang mga mata ko. Kung totoo man ang sinabi ni Ate Rina, sino ang buntis? Imposibleng ako ang buntis. Kaya nga nag-lovemaking kami kanina ng kuya nyo dahil gusto ko nang mabuntis. Ikaw naman, Andrea. Hindi ako naniniwala na ikaw ang buntis dahil wala ka namang boyfriend. At noon pa man ay takot ka na sa lalaki. Sino na lang ang natitirang babae dito? Ikaw, Mabel, baka ikaw ang buntis? Napahawak ako sa bibig ko. Si Mabel, buntis? Pero itinanggi lang ni Mabel ang paratang ni Ate Rina. Hindi. Hindi ako buntis, ate. Hindi ako buntis. Ano ba yung sinasabi mo, Rina? Tinatakot mo naman siya eh.
Tinatakot? Hindi ko siya tinatakot. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ang pagkakaalam ko, kaya binabalik-balikan ng aswang ang isang bahay dahil may buntis sa bahay na yon. Eh di ba? Ang gustong-gusto ng aswang ay yung sanggol sa sinapupunan ng buntis. At kung totoo man ang sinasabi niyo na pumunta ulit dito ang aswang, ang target niya ay isang buntis. Pero muling itinanggi ni Mabel na nagdadalang tao ito. At dahil patuloy pa rin sa pagyak si Mabel, pinainom na ito ni Kuya Chester ng pampakalma. At nang mahimasmasan ay agad na nakatulog ang babae. Para makasiguro, nilagyan ni Kuya Chester ng asin, bawang at buntot pagi ang bintana namin sa kwarto para hindi na roon makapasok ang aswang. Hindi agad kami nakatulog ng gabing yun, kaya pinagtimpla ko muna ng kape si na Kuya Chester at Ate Rina. Pero biglang may itinanong si Kuya Chester kay Ate Rina. Han, nga pala. Bakit wala ka sa kama kanina nung nagising ako? Ha? Nasa banyo ako kanina, Han. Naramdaman ko kasi na nadudumi ako. Nasa banyo ka kanina, ate? Ikaw bang nagbukas ng pinto sa sala? Ha? Oo! Nasa banyo nga ako kanina. Pero hindi ako nagbukas ng pinto. Bakit ko naman bubuksan yun? Baka naman nakalimutan mo lang na isara yon, Andrea. Nako, hindi ako ate. Sigurado ako na nasara ko yung kanina. Kaya nga laking pagtataka ko kung bakit nakabukas yun. Pilit pa rin itinanggi ni Ate Rina na hindi siya ang nagbukas ng pinto hanggang sa niyaya na niya sa kwarto si Kuya Chester. Pero napansin ko, tila may pag-aalala sa mukha ni Kuya Chester bago sila pumasok sa kwarto ni Ate Rina. Binaliwala ko na yon. Pumasok na rin ako sa kwarto para ituloy ang pagtulog. 8:00 na ng umaga nang magising ako. Napamura pa ako dahil napasarap ang tulog ko. Maaga dapat akong magigising dahil araw yun ng Lunes at may pasok na sa trabaho si Kuya Chester. Pagtingin ko sa kabilang kama, natutulog pa rin si Mabel. Nakabalot pa rin ito ng kumot. Gigisingin ko sana siya pero naisip ko na wag na lang. Hinayaan ko na lang muna siya na magpahinga. Kahit naiinis ako sa babaeng yun, may parte pa rin sa puso ko na naaawa sa kanya. Paglabas ko ng kwarto, nakita kong hindi pa lumalabas sa kwarto nila sina Kuya Chester at Ate Rina. Marahil ay tulog pa kaya agad akong pumunta sa kusina para mag-init ng tubig at magluto ng almusal. Maya-maya ay lumabas na rin ng kwarto si Ate Rina. Good morning, Andrea. Nakatulog ka ba ng maayos? Magandang umaga rin, ate. Oo, nakatulog naman. Late na nga ako nagising Ayos lang yun. Alam kong nahirapan kang matulog dahil sa nangyari kagabi. Ewan ko ba dyan sa Mabel na yan? Kung ano-anong nakikita. Bakit pa kasi dinala ng kuya mo yan ditong babaeng yan Pero wisyo lang siya sa atin. Ay nako. Nga pala, pumasok ng maaga ang kuya mo. Kaya tayo na lang ang mag-almusal. Muling bumalik sa isip ko ang nangyari nung nakaraang gabi. Kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ko yung hindi ko mawaring nilalang na dumaan sa harap ko. Sa tingin ko talaga ay yun ang aswang na gustong pumasok sa kwarto namin ni Mabel at gusto siyang atakihin. Pagkatapos naming mag-almusal ni Ate Rina, pumasok na siya sa kwarto. Ang sabi niya ay may gagawin daw siya. Ako naman ay magwawalis sa labas. Ilang araw ko na hindi nalilinis ang tapat ng bahay. Siguradong marami ng tuyong dahon doon. Habang nagwawalis ako ay sinitsitan ako ng matandang lalaki na kapitbahay namin. Siya si Mang Goryo na ang bahay ay nasa tapat lang namin. Agad naman akong lumapit sa matanda. Ilig, halika rito. May sasabihin ako sa iyo. Ano po yun, Mang Goryo?
May aswang na umaaligid sa bahay ninyo kagabi. Talaga po? Nakita niyo rin yung aswang? Hindi ako ang nakakita kundi ang asawa kong si Paseng nang dumungaw siya sa bintana namin kagabi. Kitang-kita raw niya yung aswang na sumisilip sa bintana ng kwarto nyo. Isang taong paniki raw ang aswang na yon. Hindi maaaring magkamali ang asawa ko dahil nakakita na raw siya ng ganong uri ng aswang sa probinsya nila. Alam mo, kahit matanda na rin ang asawa kong si Paseng, malinaw pa ang mga mata niya. At kahit madilim sa labas at walang poste ang ilaw, ay alam niya na aswang ang nakita niya. Nangilabot ako sa sinabi ng matanda. Tama nga ang kutob ko na aswang ang nakita ko na nakatayo sa labas ng bintana at ang muntik nang umatake kay Mabel. Yung aswang rin na yun ang nagparamdam nung nawalan ng kuryente sa bahay. Ang ipinagtataka nga lang ni Mang Goryo, kung may aswang na gumagala sa lugar namin, bakit wala siyang nababalitaan na nabiktima at napatay ng aswang? E di sana ay kumalat na sa lugar namin ang balita. Pero wala. At isa pang sinabi niya, ang posibleng dahilan daw kung bakit may umaaligid na aswang sa bahay namin ay may buntis doon na gustong-gusto raw ng aswang. Biglang bumalik sa isip ko ang sinabi ni Ate Rina na ang posibleng nagdadalang tao ay si Mabel. Pagkatapos akong kausapin ng matanda ay kinakabahan akong pumasok sa bahay. Gulong-gulo na ang isip ko sa mga nangyayari. Nang maabutan ko si Ate Rina sa kusina, mukhang magluluto na naman siya. Ate, ako nang gagawa niyan. Ako nang magluluto. Dapat nagpapahinga ka dahil kauuwi mo lang galing Hong Kong. Huwag mo akong alalahanin, Andrea. Ako nang bahala dito. Ako ang magluluto ngayon. Gusto ko ulit magluto ng masarap. Kitang-kita kong masaya si Ate Rina. Ayoko sanang sirain yun pero nakakaramdam na ako ng pagkakonsensya kaya panahon na para sabihin ko sa kanya ang hinala ko tungkol kina Kuya Chester at Mabel. Ate Rina, may sasabihin sana ako sa'yo. May dapat ka kasing malaman eh. Nako, Andrea. Kung ano man ang sasabihin mo ay maya-maya mo na sabihin sa akin. Ayokong maistorbo ang pagluluto ko. Promise, kung ano man yan ay papakinggan ko yan mamaya. Pero ngayon busy ako. Teka, si Mabel ba gising na? Kanina pa nakahilatang babaeng yan eh. Dapat ay tinutulungan niya tayo dito sa bahay, di ba? Ate, baka kasi na-trauma dahil sa nangyari kagabi. Kaya hinayaan ko na lang munang magpahinga. Huwag kang mag-alala. Hindi na rin naman magtatagal dito ang babaeng yan. Mawawala na rin siya dito. Silang dalawa. Bigla akong kinabahan. Parang may laman ang sinabing yun ni Ate Rina. Napansin kong kakaiba rin ang sigla niya ng araw na yon na parang may espesyal na okasyon siyang pinaghahandaan. Narinig ko pa siyang kumakanta-kanta habang nagluluto. Hapon na nang magising si Mabel. Inihimas pa nito ang magkabila niyang sentido. Masakit daw ang ulo niya kaya pinaupo ko muna siya sa may sala. Para siyang hinang-hina na hindi ko maintindihan. Inalok ko siya ng pagkain ngunit tinanggihan naman niya. Hindi pa raw siya nagugutom. 5:00 na ng hapon. Naliligo noon si Ate Rina at ako naman ay nagtapon ng basura sa labas ng bahay. Narinig ko na nagduduwal si Mabel. Nasa tapat siya ng puno ng mangga at doon siya dumuduwal. Lalapitan ko na sana si Mabel nang makita kong dumating si Kuya Chester galing sa trabaho. Pero ikinabigla ko ang sumunod na eksena. Kitang-kita ko na niyakap ni Kuya Chester si Mabel at hinilikan ito sa labi. Naitakip ko ang mga kamay ko sa aking bibig at nagtago ako sa likod ng mga halaman na makakapal ang mga dahon. Kumpirmado na may relasyon nga ang dalawa.
Pinagtataksilan ni Kuya Chester si Ate Rina. Habang palihim ko silang pinagmamasdan ay naikuyom ko ang mga palad ko sa sobrang galit. Ang kapal ng mga mukha ng mga taksil. Napansin ko rin na biglang umiyak si Mabel na parang may sinasabi kay Kuya Chester. Si Kuya Chester naman ay nakikipagdiskusyon din kay Mabel, pero ang mas ikinalaki ng mga mata ko ay nang makita kong nakasilip pala sa bintana si Ate Rina. Titig na titig at nanlilisik ang mga mata na nakatingin kina Kuya Chester at Mabel. Hindi ko alam kung nakita ni Ate Rina ang lahat, pero bakas sa mukha niya ang sobrang galit. Maya-maya ay sinigawan niya si Kuya Chester. Chester! Napalingon sina Kuya Chester at Mabel sa bintana kung saan nakasilip si Ate Rina. Nanlaki rin ang mga mata ng dalawa at parang napako sa kinatatayuan nila. Pumasok ka sa kwarto at mag-usap tayo! Galit na sabi ni Ate Rina kay Kuya Chester. Nakasimangot namang sumunod si Kuya Chester at pumasok sa kwarto nila. Narinig ko ring isinarado nila ang pinto. Maya-maya ay narinig na namin ni Mabel ang malalakas nilang mga boses. Nagtatalo ang mag-asawa sa loob ng kwarto. Napansin ko ang pag-aalala sa mukha ni Mabel. Lalapit sana siya sa pinto ng kwarto ni na Ate Rina pero bigla na lang siyang nahilo at natumba. Dali-dali ko siyang nilapitan at nakita kong nawalan na siya ng malay. Kahit alam kong malaki ang pagkakasala niya sa relasyon ni na Ate Rina at Kuya Chester, hindi ko naman siya natiis at inalalayan ko siya na pumasok sa kwarto namin at inihiga siya sa kanyang kama. Kakatukin ko sana sa kwarto nila sina Ate Rina at Kuya Chester ngunit bigla na lang akong nakaramdam ng pagkahilo. Umikot ang paningin ko at naramdaman ko na lang na bumagsak ako sa sahig at hindi ko na alam kung ano ang sumunod na nangyari. Pagmulat ng mga mata ko, nakita ko na lang ang sarili ko na nakahiga ako sa aking kama. Nakita ko rin na wala sa kama niya si Mabel. Bumangon ako sa higaan nang may marinig akong kumakanta sa labas ng kwarto. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto at lumabas sa kwarto. Dumiretso ako sa kusina kung saan ko naririnig ang pagkanta. Alam ko na ang kumakantang yon ay si Ate Rina. Pagdating ko sa kusina ay nagulat ako sa nakita ko. Kumakanta-kanta si Ate Rina habang nagluluto. Si Mabel naman ay nakaupo sa harap ng pagkainan, ngunit wala pa rin itong malay. Ate Rina, anong ibig sabihin nito? Andrea, anong ginagawa mo dito? Hindi ko akalain na magigising ka na kagad sa ipinainom kong pampatulog sa'yo. Hindi mo dapat masaksihan kung anong magaganap dito. Pero dahil nandito ka rin no choice na ako. Kaya maupo ka na dito. Samahan mo ang babaeng yan. Kinabahan ako. Naalala ko na inalok niya kami ni Mabel na uminom ng itinimpla niyang orange juice. Di ko inakala na may pampatulog pala yun. Napailing ako. Ano ba ang nangyayari? Kaya kahit kinakabahan, nagtanong ulit ako sa kanya. Bakit mo kami pinainom ng pampatulog, ate? Pinatulog ko kayo para mas madali kong maisagawa ang plano ko. Huwag kang mag-alala, Andrea. Labas ka naman dito eh. Hindi ka naman dapat narito. Pero dahil nagising ka at nakita mo na, edi panuorin mo nilang ang palabas. Napapatanong na ako sa sarili ko kung ano ba talaga ang binabalak ni Ate Rina nang biglang nagising na rin si Mabel. Anong nangyari? Aba, gising ka na rin pala. Kumusta ang tulog mo, Mabel? Masarap ba? Ate Rina? Pagkabigkas niya ng pangalan ni Ate Rina, lumingalinga siya at parang may hinahanap. Sino
Ano ang hinahanap mo? Ang asawa ko bang si Chester ang hinahanap mo? Huwag mo na muna siyang hanapin. Ang mabuti pa, kumain ka na ng hapunan. Special ang niluto kong ulam. Lechon paksiw. Di ba sabi mo, ito ang paborito mong ulam? Di ba? Kaya ayan, ipinagluto kita. Ikaw naman, Andrea. Mamaya na kita ipagluluto ng gusto mong ulam. Si Mabel muna ang kailangang kumain. Inihain ni Ate Rina sa harap ni Mabel ang isang malaking mangkok na may lamang ulam na lechon paksiw. Napakabango ng amoy noon at mukhang napakasarap, kaya hindi ko rin naiwasang matakam. Ano pang hinihintay mo? Kumain ka na! Tikman mo yung niluto kong ulam. Teka, at ikukuha kita, ha? Oh, eto, tikman mo yung inilagay ko sa pinggan mo. Kahit mabango ang nilutong ulam ni Ate Rina, ayaw yung kainin ni Mabel. Nakatitig lang ang babae sa pinggan at nakasimangot. Nang biglang sumigaw si Ate Rina sa harap ni Mabel. Hindi mo kakainin? Gusto mong ako pang magpasok ng ulam sa bunganga mo? Ha? Kain! Dahil sa takot, walang nagawa si Mabel kundi ang sundin si Ate Rina dahil tinututukan na siya nito ng kutsilyo sa leeg. Isinubo ni Mabel ang kapirasong laman ng ulam na nasa pinggan. Nginuya-nguya niya ito bago nilunok. Ano? Masarap ba, Mabel? Alam mo, kahit ako, sarap na sarap dyan sa parting niya ng asawa ko. Nanlaki ang mga mata namin ni Mabel sa sinabing yon ni Ate Rina. Nang tingnan mabuti ni Mabel ang piraso ng laman na kinain niya, bigla siyang naduwal at pilit na isinuka ang kinain niya. Pasintabi po ulit sa mga kumakain dahil ang piraso ng laman ng inuya at kinain ni Mabel ay laman mula sa pagkalalaki. Pagkalalaki ni Kuya Chester. Bakit ganyan ang reaction mo? Kala ko ba gusto mo ang asawa ko? Anong ginawa mo kay Chester? Anong ginawa mo? Diyos ko, ate. Anong ginawa mo? Akala mo siguro hindi ko malalaman ang relasyon niyo ng asawa ko. Matagal ko nang alam na niloloko ako ng magaling kong asawa. Kaya naman, bilang unang ganti, pinasadahan muna kita ng kalmot. Ang gusto ko nga, mas malala dun sa ginawa ko eh. Ang gusto ko ng mga oras ngayon ay kainin ang braso mo. Gumapang ang kilabot sa mga katawan namin ni Mabel. Nanginig ang mga kamay ko habang hawak-hawak ko ang mga tuhod ko. Bumilis din ang tibok ng puso ko na para bang ayoko nang marinig pa ang susunod na sasabihin ni Ate Rina. Ate Rina, huwag mong sabihin sa amin na... Oo, Andrea! Kung ano man ang iniisip ninyo, ay tama kayo. Ako ang gumawa ng mahabang kalbot sa braso ng babaeng yan! Ako rin ang nakita mong nakatayo sa harap ng bintana ng kwarto nyo. At ako rin ang nagtangkang pumasok doon para patayin ang babaeng yan! Isa akong aswang!
Isa akong taong paniki! Muling nanindig ang mga balahibo ko sa matinding kilabot nang makita namin ang pagbabago ng anyo ni Ate Rina. Kitang-kita namin ang paghaba ng kanyang mga kuko sa mga kamay at sa paa. Tinubuan siya ng mga balahibo sa katawan, nanlilisik ang kanyang mga mata. Inilabas niya ang kanyang matatalas ng ngipin at lumabas sa kanyang katawan ng mga pakpak hanggang sa maging ganap na siyang taong paniki. Ikaw yung aswang na gusto kong patayin! Halimaw ka! Halimaw! Diyos ko! Ate Rina! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka naging aswang? Bata pa lang ako. Nananalitay na sa akin ang dugong aswang, Andrea. Ang aking ina, na isang magaling na albularyo noon sa Siquijor, ay may lahi ng aswang. Galing siya sa lahi ng mga taong paniki. Ipinasa niya sa akin ang pagkaaswang niya bago siya namatay. Pero pilit kong itinago at kinalimutan ang aking pagkahalimaw dahil ayokong manakit at pumatay ng mga tao. Gusto kong mabuhay ng normal tulad ninyo. Mas lalang umigting ang pagnanais ko na mamuhay bilang ordinaryong tao nang makilala ko si Chester. Siya lang ang kauna-unahang lalaki na minahal ko ng sobra. Pero nang malaman ko na nilaloko niya ako, hindi ko matanggap. Tinalikuran ko ang masamang dugo na meron ako para lang sa kanya. Pero binaliwala lang niya ang pag-ibig ko. Tinigis ko ang lahat ng pananakit at pang-aabuso sa akin sa Hong Kong. Dahil akala ko'y may babalikan pa ako dito. Pero wala na pala. Pati ang lalaking pinakamamahal ko ay sasaktan din pala ako. Ang takot na nararamdaman ko sa mga oras na yon ay biglang nawala at napalitan ng pagkaawa kay Ate Rina. Inabuso? Nakaranas ka ng pang-aabuso sa Hong Kong, ate? Oo, Andrea. Ang totoo, hindi naging maganda ang mga pinagdaanan ko sa pagtatrabaho ko sa Hong Kong. Napunta ako sa mga among malulupit. Konting pagkakamali lang ay sinasaktan nila ako. Pinagmamalupitan. Hindi nila ako pinapakain ng maayos. Halos hindi ako makapagpahinga. Pakiramdam ko, wala akong halaga sa kanila. Naiisip ko nang sumuko at umuwi. Pero kailangan kong magtiis para kay Chester at para sa iyo, Andrea. Araw-araw, ipinagdarasal ko na sana ay matapos ng lahat ng paghihirap ko. Hindi ko lang ipinaalam sa inyo ang nangyayari sa akin doon. Dahil ayokong mag-alala pa kayo. Pero sa lahat ng dinanas ko roon, tiniis ko na hindi ilabas ang pagkaaswang ko dahil nakakapit ako sa inyo at sa Diyos. Ayokong maging masama. Ayokong mabahiran ng dugo ang mga kamay ko. Mabuti na lang at may mga kapwa akong Pinoy na tumulong sa akin para makaalis ako sa demonyo kong amo.
Tinulungan din nila ako para makahanap doon ng iba pang trabaho. Pero nagdesisyon ako na umuwi na lang dito. Akala ko ay magiging maayos na ang lahat kapag umuwi ako. Pero nagawa niya akong lokohin at pagtaksila ng kuya mo, Andrea. Hindi ko na napigilan ang pagdaloy ng masaganang luha sa mga mata ko sa mga natuklasan ko kay Ate Rina. Hindi ko akalain na ganun pala ang mga pinagdaanan niya sa Hong Kong. Kaya pala nung nakausap ko siya sa telepono, ang sabi niya ay uuwi na siya at para siyang umiiyak. Yun pala ay sobrang pagdurusa ang dinanas niya roon. Ikinalulungkot ko nangyari sa'yo, Ate Rina. Wala kaming kaalam-alam na nahihirapan ka na pala roon. Pero, paano mo nalaman na niloloko ka na ni Kuya Chester? Dahil sa angkin kong kapangyarihan. Kapangyarihan? Anong kapangyarihan? Bukod sa pagiging aswang, namana ko rin sa aking ina ang kanyang pagiging albularya. Kasama nun ang kapangyarihan na makitang nakaraan, kasalukuyan at ang hinaharap. Gamit ng kanyang kapangyarihan, nakita ko na matagal na pala akong pinagtataksila ng kuya mo dahil sa babaeng yan. Ginamit ko rin ang kapangyarihan ko para pagmukhaing daliri ng tao ang nakita niyong nakahalo sa niluto kong dinuguan na parte pa rin ng pananakot ko sa iyo, Mabel. Ibig sabihin, nang dumating ka rito ay alam mo na, ate? Pero paano nangyari yung... Nakabalik na ako dito sa Pilipinas nung nangyari yung lihim kong pag-atake sa babaeng yan. Siyempre, nung dumating ako dito sa bahay, hindi ko pinahalata na alam ko ng totoo para maisakatuparan ng plano kong paghihigante. Isa ka talagang halimaw, Rina. Akala ko ba minahal mo ng sobra si Chester? Pero bakit mo siya pinatay? Pinatay mo siya! Sa sinabing yun ni Mabel ay tumalim at mas lalong nanlisik ang mga mata ng aswang na si Ate Rina. Sandali itong tumalikod. May kinuha sa lababo at pagkatapos ay muli siyang bumalik sa harap namin ni Mabel. May ipinatong siyang malaking pinggan sa mesa na may taklob. Nang alisin niya ang taklob, nanlaki ang mga mata namin ni Mabel. Sabay kaming nagduduwal sa harap ni Ate Rina nang makita namin ang pugot na ulo ni Kuya Chester na nakalagay sa pinggan. Chester! Ayop ka, Rina! Halimaw ka talaga! Demonya ka! Pinatay mo si Chester! Pinatay mo ang ama ng anak ko! Napatingin ako kay Mabel na napatayo na sa kinauupuan nito sa sobrang galit kay Ate Rina. Ngunit ang susunod pala na matutuklasan namin ay ang mas lalong nagpagulantang sa amin ni Mabel. Kahit mahal ko si Chester, dapat lang ang ginawa kong pagpatay sa kanya. Dahil kung hindi ko siya pinatay, ay ako ang papatayin niya. Anong ibig mong sabihin, ate? Bakit ka papatay ni Kuya Chester? Gamit pa rin ang aking kapangyarihan. Nakita ko sa hinaharap na plano niya akong patayin dahil bukod sa akin at sa iyo, Mabel. May bagong kabit si Chester na isang mayaman at matandang matrona. Gusto na niyang sumama sa babaeng yun. At para matakasan ako, balak niya akong ipapatay. At kung ipapapatay niya ako, ipapapatay ka rin niya, Mabel. Dahil dinadala mo ang anak niyong dalawa para wala nang sagabal sa pagsama niya sa mayamang matrona na yun. Sa nalaman ko, palihim ko siyang pinaimbestigahan at nalaman kong totoo nga na may relasyon sila ng matrona na yun. Napakasama pala niyang tao. Minahal ko pa naman siya. Pero hindi ko alam na kaya niyang gumawa ng ganong kasamaan para lang sa pera. Kaya inunahan ko na siya.
Ako na ang pumatay sa kanya! Ipinakita sa amin ni Ate Rina ang mga ebidensyang litrato na magkasama si Kuya Chester at yung matandang babae na karelasyon nito na magkayakap at naghahalikan pa. Napahugulgul na lang si Mabel nang malaman ang katotohanan. Ang akala ko'y mahal niya ako. Ang sabi niya'y masaya siya na magkakababy na kami. Pero niloko niya rin pala ako. At gusto niya kaming mamatay ng anak namin. Nakita kong napasalampak na rin sa sahig si Ate Rina na nasa anyo pa ring aswang. Napahagulgul na rin siya. Hindi ako masamang tao. Hindi ako masamang aswang. Pinilit ko maging mabuti. Pero bakit ganon? Pilit pa rin akong hinihila sa kasamaan. Nilapitan ko si Ate Rina. Wala na akong naramdamang takot sa kanya kaya niyakap ko siya ng mahigpit. Hindi ka masama, ate. Ang totoo, napakabait mo nga sa akin. Itinuring mo akong kapatid at pinagkatiwalaan mo ko. Kahit hindi mo naman ako kaano-ano. Nandito ako, ate. Nandito pa ako. Kung hindi ka minahal ni Kuya Chester, ako mahal kita, ate. Mahal na mahal kita, Ate Rina. Patawarin mo rin ako kung hindi ko agad nasabi sa iyo tungkol kay Kuya Chester. Naiintindihan ko, Andrea. Naiintindihan ko. Alam kong gusto mo nang sabihin sa akin ang nalalaman mo, pero nag-aalangan ka. Natatakot ka na magalit ako at masaktan. Pero nagpapasalamat ako sa iyo, Andrea, na sa kabila ng lahat, minahal mo pa rin ako. Tandaan mo na kahit anong mangyari, mahal din kita. Tunay na kapatid na ang turing ko sa iyo. Kaya gusto kong mabuhay ka ng maayos. Ituloy mo ang buhay mo at magpakalayo-layo ka rito. Inutusan ako ni Ate Rina na kunin ang isang kahon na nakalagay sa aparador niya. Kunin ko raw ang lahat ng perang naroon na naipon niya at umalis na ako sa lugar na yon. Isama ko rin daw si Mabel para makapagbagong buhay na rin ito. Sige na, Andrea. Umalis na kayo. Iwan niyo na ako dito. Ako nang bahala dito. Sinisigurado ko na hindi kayo madadamay sa nangyari dito. At ikaw, Mabel, pinili kong buhayin ka dahil alam kong biktima ka rin ni Chester at para na rin sa magiging anak mo. Sige na, ilayo niyo na ang mga sarili niyo dito. Sinunod ko ang utos ni Ate Rina at umalis kami ni Mabel. Nagpunta kami sa Maynila. Pinuntahan ko roon ang mga kamag-anak ko para doon muna kami makituloy. Gamit ang pera ni Ate Rina, nagbagong buhay ako. Pero si Mabel dahil sa nangyari hindi kinaya ng isip niya ang mga pinagdaanan namin kaya't nasiraan siya ng bait. Ipinasok ko siya sa isang mental institution at linggo-linggo ay dinadalaw ko siya. Hanggang sa ipanganak niya ang anak nila ni Kuya Chester na pinangalanan kong Joshua. Dahil hindi niya ito maaalagaan, ako ang nagdesisyong maging tagapangalaga ng bata. Mahirap at puno ng sakripisyo, pero itinuring ko ang bata na parang sarili kong anak. Pinilit kong maging matatag para kay Mabel at sa anak niya at binigyan ito ng pagmamahal na hindi pa kayang maibigay ng kanyang ina.
Pero umaasa ako na balang araw ay gagaling din si Mabel at muling magiging isang ina para kay Joshua. Bumalik din ako sa pag-aaral at hindi nagtagal ay nakapagtapos sa kursong Business Administration. Sa ngayon, minamanage ko ang negosyong itinayo ko rito sa Maynila. Nakapagpatayo na rin ako ng paupahan na naging magandang tulong sa akin para mas maging stable ang finances ko. Unti-unti kong natutunan ang pasikot-sikot ng pagnenegosyo. Mula sa pag-manage ng mga tauhan, pag-aayos ng mga dokumento, hanggang sa pagharap sa iba't ibang klaseng kliyente. Hindi madali, pero masarap sa pakiramdam na nakikita kong lumalago ang perang pinaghirapan ni Ate Rina. Hanggang ngayon, nalulungkot pa rin ako kapag naiisip ko siya. Nasaan na kaya siya? Ano na kaya ang nangyari sa kanya? Dahil mula nang umalis kami ni Mabel sa Marinduque, wala na akong balita sa nangyari kay Ate Rina. Pero kahit kailan, hindi ko siya makakalimutan. Umaasa pa rin ako na balang araw, magkikita kaming muli. Sana sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya, masaya na siya kung nasaan man siya ngayon.